Okay? So this is recorded. I will be uploading in YouTube and in Facebook. Okay? So we are also live sa Facebook. Hello sa mga nasa Facebook dyan. Kaway-kaway naman kayo dyan. Ayan. So mga nasa TikTok. Ay, nasa TikTok. Ayun sa ating Zoom. Hello din. Kamusta naman kayo? Tagasan ba kayo guys? Can you share? Ako taga Marikina ako. Kaya taga saan kayo? Mayroon ba tayo? Sa around the world ba tayo? Davao, Bulacan, Bukidnon, Australia, lupa Canada, US, Caloocan, Gagayan, Toronto, lupa Melbourne, Uy, Batangas, Tanza, Cavite, Ay, Cavite, Cavite, Ay, QC, Bandaluyong, Jensan, pwede po ba Japan? Mm, pwede naman ata. Uy, sa mga albay, hello, oy kapampangan, no? Mangantamo. Matangay, <laughs> Saudi Arabia, Riyadh. Ayan, sa Dubai, Kuwait, Antipolo. Malapit lang tayo, Antipolo, Bahrain, Guam, Dubai, Taal, Pyramid Hill, saan yun? Bukit nun, Riyadh. Cebu, Taguig City. Hello, hello. Ayan ano nasa buong mundo pala tayo. Okay? So, sa lah lahat, naman siguro nakakaintin na ng Tagalog kasi hindi natin kaya mag-street English. Eh. Sometimes kasi meron tayong mga attendees sa foreigner pero kayo na po yung mag-adjust <laughs> sa Tagalog. Mag-taglish tayo dito sa ating um, webinar and I hope lahat naman po nakakaintindi ng Tagalog and English, okay? So, hello sa buong mundo! Thank you so much for joining. and meron pa humabol si Johnny sa Victoria, Australia. So, right now, we have 78 participants and itadak mo ko, Sister Ailo, at si Janine. So, we have 75 participants and hopefully, madagdagan pa tayo along the way. So, it's already 7.02 para at least mas mabilis tayo, mas mabilis tayo matapos at mas mabilis din tayong matuto. Okay? So, I'll be sharing my screen na. And, nasa na ba ang aking presentation? Ano ba? Hindi pala prepared ng aking presentation. Nakikita niyo ba yung aking, ano, guys? Ang aking screen? Are you guys seeing my screen? Clearly. Can you type one? Can you type one? If yes, nakikita nyo ang aking screen ng maayos. Ayan, perfect. So, ayan. So mag-register na muna kayo. Here's the registration link. Pero at least para pag nakapag-register kayo, alam niyo na 'yung gagawin niyo, 'di ba? Pero ayan, we'll start na so today our webinar is about how to earn passive income in forex trading, 'di ba? Ayan. So here ito yung ating matututunan. Ito yung i-expect tonight. You will be able to learn three different ways to earn in forex trading. Financial management, ituturo ko rin niya sa inyo. Paano niyo i-assess yung sarili niyo, yung risk appetite niyo, yung risk tolerance niyo? Sometimes kasi iba-iba tayo ng risk tolerance, di ba? Hindi tayo pare-pareha. So, hindi ibig sabihin na risk taker yung isa, eh wala na siyang konta. Or para masyado siyang masugal. Hindi ibig sabihin na yung isang tao, yung masyado siyang conservative sa kanya mga investment, eh mali na yung ginagawa niya. It's just that we have our own respective risk appetite And later on, we will discuss about this. And we we will also be discussing about, of course, ano ba yung forex trading, di ba? At then, of the day, dapat alam natin yung pinaka-basic. Ano ba yung forex trading na yan? And also, sino ba yung mga big players ng forex? Okay? Sa mga nag i yung mga big players, mga scammer, di <laughs> Ang mga big, marami po tayo mga big players niyan. Talagang sila yung nag-ano, medyo malaki yung impact ng galaw ng pera nila dun sa overall market. And then, um, sino ba yung broker natin? Yan, i-discuss later yan ni Sir ano, Aaron. And paano mag-copy trade? Yan, di discuss rin yan ni Sir Aaron. Kung paano po mag-forex affiliate, ako mag-discuss niyan. And then sa social trading, later on, i-discuss yan ni, ni Miss Janice. Okay, nandyan sila as our panelist. And also, kung paano binago ng forex ang buhay ko, share ko yan sa inyo. Kasi eventually, baka sa inyo naman ang baguhin, di ba? That is why I'm doing this webinar because I want to multiply lahat ng mga na-experience ko. Hindi lang sa akin, but also sa inyo, sa mga buhay nyo rin. Mabago rin yung life nyo through Forex, okay? And sino, and sino naman po si FX Robot Empire? Ay mapakilala ko sa inyo kasi we are in a, a, a one, we are in a community, which is the FX Robot Empire, na eventually, magkakaroon na po ng office, and then doon tayo magkikita-kita personally, okay? Face-to-face. -face. And excited na talaga ako makita kayo. Ayoko na lang, lang ganito for resume. So, what I highly suggest, guys, na mag-prepare kayo ng inyong ball pen and ng papel. Para at least kayo ay makapag um, focus. Kayo po ay makapagsulat. Sometimes kasi, ang ating way to learn, there are people na ang way of learning is to write down. Ako, pag sinusulat mindset ko, mas natututo ako. ayon. There are people naman more on sa visual. There are people naman more on sa pakikinig. Ayan. So, we have our own respective ways to learn. And I highly suggest na mag mag-write mag down pa rin kayo. Para at least yung mga um, importante, ma-write down nyo at mabalikan nyo, okay? And also, Pwede nga rin na magamit cellphone nyo to type down yung mga importante. Okay? And also, I hope na isang tabi nyo muna yung mga ginagawa nyo. Kung nanonood kayo ng Netflix, kayo di TikTok o kayo kumakain, sige kumain kayo habang nag-webinar tayo. Or basta meron kayong ibang ginagawa nga. Isang tabi nyo na muna po yan. I-focus nyo na muna po sa akin yung inyong oras. Ibigilaan nyo na po muna sa akin tong oras nyo kasi nagbibigay rin naman ako sa inyo ng oras ko, di ba? So, huwag naman tayong magsayang ng oras. Sulitin naman natin yung oras sa isa't isa, di ba? So, I hope na makinig po kayo. And I hope na i-focus nyo yung sarili nyo dito sa ating magiging discussion para mas matutunan nyo. Kasi kapag divided po ang inyong attention, hindi nyo po siya matutunan agad. Tapos tanong pa yan, tanong sa akin. And na-discuss na na ko na sa webinar, di ba? And also, make use of our webinar chat. So, take advantage of this kasi Eventually, magtatanong kayo ng magtatanong sa akin and din yung dito sa webinar. Mamaya pala, yung kasama natin dito sa webinar is yun din pala yung tanong katulad doon sa inyo. Kaya wag po kayo mahihiya magtanong. Magtanong lang kayo ng magtanong. Kasi gagamitin natin itong webinar siya to be more interactive. Itong webinar natin, interaction to. Okay? Since hindi na nga tayo po nakikita-kita sa personal, I hope na makapag-chat na lang kayo ng gusto nyo mga sabihin. wag lang yung ano ah, mag shoutout shout out kayo ng ano niyo mga crush mo. <laughs> Ayun. And also wag din naman po ako tutulugan ha kasi mamaya may mga humihilik na diyan ha. Wag naman po ganun. <laughs> Parang hindi naman po sayang yung aking laway. So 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 far yun lang po yung kailangan ko at yun lang po yung hinihiling ko sa inyo for today's video, okay? Ko so, clear po ba tayo dito? Kanya type 1 if clear. Clear po ba? Ayan pag ang nilagay nyo dyan 2, tulog na kayo nun. No? <laughs> okay? So, let me introduce myself first. I'm pretty sure nakita niyo ako either sa Facebook, sa TikTok, sa Instagram, or whatever, kung sa mga social media. No? Nakita niyo ako dyan because I am a content creator just last year. Start lang ako. And also, I am a social media influencer. So, normally, ang ini-influence ka po are those people who are interested in attaining their financial freedom. Ayan. Sa mga gustong mga, mga mukhang pera. Hindi <laughs> mo sa mga mukhang pera. Doon sa mga tao na gusto mag ng financial stability. So, sila po ang aking nai-influence madalas. And also, I graduated with MBA. So, I took my MBA nung pandemic. And So, hindi tayo nakapag-march dahil pandemic nga. And also, I graduated with a degree of finance and investment management. So, natin na talaga ako. Medyo nasa finance side na talaga ang aking background sa buhay. Even nung college ako. I, actually, initially, I took accountancy. However, di ko natapos yung accountancy. I shifted to finance and investment because parang naisip ko, accounting is not for me. Na-realize ko siya, fourth year na ako. So, late na ako nag-shift. And parang naisip ko, ayoko talaga na accounting. Parang ayoko magbilang ng pera ng ibang tao. Ayoko mag-audit-audit. Ayoko mag-analyze. So, na ko na, I'm for investment na lang. Ayan. And also, I, I was a banker. I was a banker for the past 10 years. And dyan ko ginugol yung buong attention ko, yung buong pagkatao ko sa pagiging bankera ko. So, talaga, kapag may share ako sa inyo, anything about related kay banking, medyo reliable naman po ang aking mga sinasabi kasi po 10 taon naman po ako sa te sa bangko. Okay? And also, ayan, I am also an entrepreneur. So as you all know, I have several businesses. I have my aesthetic clinic. I have my skincare business. I have my meat trading. Nag-meron mga mga karne, nagbibenta tayo sa palengke. ay we also have perfume line. Yan, nagbibenta ng perfume. Ngayon, nagkaroon naman tayo ng water station sa Montalban. Ayan. So, marami tayong mga negosyo. So, kapitalista. Kumbaga. And also, I am a licensed financial advisor. So, if you need mga insurance, ayan, I also Do financial planning every Thursday. Normally, Tuesday biniiinalaan ko yung ano oras ko sa forex. Every Thursday naman nilalaan ko yung oras ko sa financial planning about sa insurance. So if you want insurance then you can probably speak with me kasi yan licensed din tayo niyan. And also of all the things sa ginagawa ko sa buhay ko, nakakapag forex trade pa rin ako. So hindi nyo pwedeng gawing excuse na hindi ako makakapag-forex trade kasi busy ako. Eh, eh ako rin naman busy. Pero nakakapag-forex trade pa rin tayo because we can do forex trading through copy trading. That is why very passive. Even if you put little effort, kikita at kikita ka. Okay? So, and I myself, I want to ask, why are you here, guys? Kayo ba? Anong ginagawa nyo? Ako gusto ko kayong turuan paano mag-forex trade. Kayo, bakit kayo nandito sa webinar na to? may I know, can you chat down? Anong reason nyo why are you here in this webinar? Ano ba? Para ano? Para makita nyo. <laughs> to earn, sabi ni John Alexis, how about the others? Sa mga nasa Facebook natin, nanonwatcher sure, dyan, bakit kayo, bakit kayo nandito? Ba't kayo nanonood nito? Ayan. So, for extra income, to have passive income, sabi ni Mary Ann, Ernesto to learn. Cleo, to earn extra income. To earn for extra income si Iris, to learn and to earn. Nasasayang kasi pera sa gastos. True. si Sean, sabi ni Sean, di ba? Sabi ni Alvin, financial opportunities. Magkaroon ng knowledge sa trading, sabi ni Cyril. Si Melody, sabi niya, to have extra income. Sabi ni Leslie, wanna, I don't want to waste my time, sabi ni Chinkitan. Start young. True. Ako, sobrang idol kaya si Chinky tayo na yan. John Lorenzo, learn to invest what copy trading is. Yes, okay. And yes, to see you. <laughs> ayan. Thank you naman po sa... Madagdagan na kaya Uy, sana all mayaman. Kalo rin Jeremy. I, w I want to start like you, okay? Akala ko, I want, you want to start to like me. <laughs> okay, okay. So, ayan. So, basically, reason nyo po dito is about pera. So, mukha po kayong pera. <laughs> Sorry lang. So, it's all about money. And actually, money, big, the, main reason why you, why you want to learn, why you want to earn, why you, want, why you are here is because of this. Am I right? You want financial freedom. Tama ba? Can you type yes if yes, you want financial freedom? Yan naman, Dami nag-yes. So sa mga ka sa Facebook natin diyan, kaya ba? You want financial freedom? Ako rin, gusto ko rin yan, financial freedom. Ang financial freedom, hindi po yan yung maraming pera ka lang. Ah. Hindi lang yung maraming pera ka lang. Wala kang utang diyan hindi ka bound sa utang. Kahit may utang ka, liquid ka pa rin. You have enough savings to cover yung mga debts mo. Diba? Yung financial freedom, you have the peace of mind. Kung baga, hindi mo iniisip yung mga babayaran mo. Yung financial freedom, yung kung baga, pag nagpunta ka ng mall, hindi mo natitigan yung presyo. <laughs> ano diba? mo yung gusto mo. Yung financial freedom, makakapag-travel ka dun sa lugar na gusto mo na hindi mo iniisip yung gastos. Just, you just simply want to make your family happy. That's financial freedom. That's what we want here. Okay? So mostly yung mga mayayaman yan yung meron sila, yung eh, financial freedom eh. They can do whatever they want. Are they really happy? We don't know. Kasi there are other aspects in life, di ba? Siyempre, it's not just about money. Kasi sinasabi nila, it's all about money. When in fact, hindi. It's more about peace. And peace, yung sa financial freedom, makukuha mo yung peace na yan. Okay? So moving forward, ano nga ba ang financial freedom? Para makuha mo yung financial freedom, of course, you need, what do you want? Oh, what do you need? You need financial management. Hindi naman pwede magkaroon ka ng financial freedom na hindi mo alam kung paano i-manage yung pera mo. Kasi kahit naman magkaroon ka ng maraming pera, sumahod ka ng napakalaki. O sige, OFW ka, kumikita ka ng six digits. Pero you don't know financial management. Walang mangyayari. Walang say-say. Hindi pa rin ako believe sa'yo. Okay, kahit gaano ka pa kalaki kumita ng pera, mas believe pa ako dun sa maliit na kumita pero alam mag-manage ng pera. Tama, 'di ba? So ngayon, financial freedom is equals to financial management. So you need to know how to manage your finances. And sa financial management there are two things. 'Di ba? dun sa two things na 'yon, meron niyang how to earn income and how to manage income. Sabi nga nila, 'di ba? Earning sabi nga ni MJ Lopez, earning a million is a is one thing, but managing one million or a million is another thing, de ba? Kasi nung bata pa tayo, di ba? Nung nag-aaral tayo ng elementary, ng high school, ng college, sinasabi sa atin na sa school, ng mga teacher natin at ng mga parents natin na okay, mag aral ka ng mabuti para makapasa ka, makagraduate ka, hanggang sa makagraduate ka, makahanap ka ng trabaho na maayos. Ngayon, ever since nung nag-aaral tayo, ang tinuturo sa atin, eh kung paano tayo kakita ng pera. ba? Diba? Kasi tinuturoan tayo para magkaroon ng profession, ba? Diba? Ay, naririnig nyo ba ako? Hala, na-mute ko ba? Are you guys hearing me? Or is just you? <laughs> naririnig nyo ako? Ayan, okay. So baka hindi po naririnig nila ano, ni John Lorenz at saka ni Mixie. Ayan. Sorry for the interruption. So, sa financial management, lagi tayong tinuturuan ng mga magulang natin, siya ng mga teacher natin, kung paano magkaroon ng profession para doon tayo kikita. So, more about earning income ang tinuturo sa atin since ano tayo, nagkaaral tayo. Pero what they, they didn't taught us, they didn't teach us, sorry, um, is kung paano ba i-manage yung pera na kinita natin. ba? Diba? Kasi nung college tayo, tinuturo ba sa atin na oh, mag ano kayo, mag stock trading kayo ah, or mag forex trading kayo, mag invest kayo sa mga real estate. Simulan nyo sa ganito, ganyan-ganyan. Kapag kumita na, hindi naman tinuro yun eh. Hindi tinuro kung paano mag manage ng ano, ng pera. Diba? Natutunan na lang natin mag manage ng pera kasi baon na tayo sa utang. Ayun o, ba? Diba? How to manage yan. Tinuturuan na tayo ng personal failures, sa mga personal experience natin at mga failures natin sa buhay. Nung time na parang may mga maling decision na tayo, bumili tayo ng cellphone na hindi naman natin kailangan. Tapos nag-travel tayo, tapos hanggang sa baon tayo sa utang sa credit card kasi nag-swipe tayo ng swipe ng credit card. natututo tayo because of our personal experiences. Doon po sa mga failures natin, okay? Pero hindi natin natututunan yun sa school, ba? Diba? Pero matututunan mo rin yan through books and internet. Ako, sobrang gamit na gamit ko yung mga libro na yan. Kasi actually, yung mga books na yan, ako, I highly encourage guys na maggumamit kayo ng libro. Kasi po, sa libro po, nakasulat na dyan kumbaga yung buong buhay ng taong successful na yun. Ha? Kunwari, let's yung mga libro ni Robert Kiyosaki. Si Robert Kiyosaki is very successful mana into finances. So parang lahat na nasa libro na yun, buong puso niya, mararamdaman mo, nilagay niya doon. E ikaw, babasahin mo na lang, e apply sa buhay mo. ba? Diba? Kung baga na-skip mo na yung mga ano doon eh, yung mga failures nila eh. Pwede mo nang iwasan yung mga napagkakamali nila eh. And then gagawin mo na lang yung mga ginawa nilang tama. ba? Diba? Kaya importante na nagbabasa tayo ng libro. Bumili na kayo Shopee or sa, ano, sa mga bookshop. Kasi importante po nagbabasa tayo ng libro. Kung hindi naman po kayo mahilig magbasa ng libro, pwede kayo mag-podcast. Ako, ang ginagawa ko yan sa mga idol si Chinky Tan, meron din siya mga podcast sa Spotify. So, kung wala punta kayo sa trabaho, nag-drive kayo. So, while driving, i-play nyo na yan. Tapos, i-feed nyo yung ears nyo, yung mind nyo ng mga sinasabi nila. Hanggang sa parang maano na kayo, alam mo parang mamanipulate na kayo, kakaisip about sa mga sinasabi nila. Parang, oo nga, no? tama yung sinasabi nila, no? Ako noon ang pinapakinggan ko yan sila Chinkitan, sila Bo Sanchez. Bo Sanchez, super favorite ko because yung mga tinuturo niya is not just about financial but also spiritual. So it is important that you also grow your spiritual life para mag-grow din yung um, faith mo. Pag nag-grow yung faith mo, you will also be able to, of course, gain knowledge about ano um, finances din. Sunod-sunod na sunod yan eh kapag yung spiritual life mo healthy. And also, ayan, kapag may mga mentors kayo, and doon sa mga tao na kasama nyo everyday. Kasi kapag ang kasama nyo everyday sa office nyo, ay eh mahilig pong mag-travel goals at mag-picture-picture. Malamang magbubuk din, dalawa niya sa ano. Kayong buong kasama mo sa office mo, magbubukay sa barakay El Nido. na ka naman talaga financially prepared. Just for the sake lang na magkaroon ka Instagrammable picture, pupunta ka sa mga lugar na yon. when in fact, hindi ka nga ready, wala kang enough funds, ang gagawin mo, gagamitin mo yung credit card mo, mangungutang ka, just for the sake na makasama sa kanila. Because yung mga tao na haka-associate mo, ang favorite nila is gumastos sa gumastos. Bumili ng mag-grab, bumili ng, ng um, milk tea, mag-starbucks, ganyan. So, if tingnan nyo, magbilang kayo ng lima na every everyday nakakasama nyo and then tingnan nyo kung ano yung mga lumalabas everyday sa bibig nila. Kapag ang lagi nilang mga bukang bibig eh tungkol sa mga gastos, eh medyo limitahan nyo na yung, ano nyo, yung time nyo with them. Then, mag-spend kayo ng time doon sa mga tao na may marami kayong tututunan financially. Marami kayong matututunan sa about life, alam mo yun, about business, yung pag-grind, alam mo yun, talagang doon sa mga tao na 'yon, doon kayo talaga dumikit ng dumikit. Kasi kung ang ang ano niyo, kung ang pangarap niyo ay eh magkaroon ng financial freedom, doon kayo sa mga taong may financial freedom na. Okay, huwag kayo dumikit doon sa puro utang kasi magkakaroon din kayo ng utang. Malaking ano 'yan, malaking factor po talaga 'yung mga tao na kasama natin araw-araw. Okay? Are we clear? Can you type CC kung crystal clear? type CC kung crystal clear. Ayun, clear na clear clear na clear naman, no? Ayan, sa mga nasaan natin, nasa Facebook natin dyan, type CC naman kayo dyan kung clear na clear. Next is, ano ba ang income management? ba? Diba? Sa income management po kasi, hindi lang po yan puro pag-iipon. Kasi kung ipon lang tayo ng ipon at ang inflation rate natin na sa average ng 4%, yung ipon nyo, nababawasan ng 4% every year. So you have to be very smart when it comes to your finances kasi hindi lang yan puro sa pag-iipon. Okay? Hindi lang din po yan sa pag-monitor ng mga expenses nyo. Kasi sometimes, baka monitor tayo na monitor ng monitor na expenses, eh hindi naman natin alam kung paano i-grow yung ating money. So you have to learn how to grow your money, di ba? Yan, taba, duplicate the good mindset, tama si Lilibet. Ngayon, magkakaroon tayo ng workshop dito. I want to know kung nasa ang level na kayo dito, ha? Asang level na kayo dito, ha? So, let's discuss here. Dito sa basic needs, eto, yung nandito na kayo, kung maganda po, provide nyo na to. Meron kayong trabaho, merong kayong nakakain, meron kayong titirhan at meron kayong damit. Okay? Kung nasa level 1 ka, let me know. Kung nasa level, at hindi mo pa nakukuha itong mga bagay na to, na you have to, you still have to work on your basic needs, then nasa level 1 ka. Pero kung yun, kung nalagpasan mo na to, may trabaho ka, may food ka, may shelter ka, may clothes ka, napapunta ka dito sa level 2, which is security if you have security then you have your savings okay you're working on your savings you are working on your emergency funds you are working on your insurance and then you are also working on your house and car kasi you want security if you have already surpassed yung level one then you are already on the level two then if you have already surpassed the level two then you are already on the level three which is financial stability. So dito naman we are looking for other sources of income. Sa, sa level 3, naghahanap na tayo dito ng other stream in income stream, either stocks, bonds, forex business or um real estate or whatever na other source of income na pwede niyong pagkakitaan That is kasi you are already chasing for the financial stability. Then you are all, already on the level 3, okay? Then, ito naman po sa level 4, ang self actualization. Ito po sa self actualization, ito po yung parang hinahanap mo na yung purpose mo sa buhay eh. Kumbaga kunare sa akin, ang purpose ko sa buhay is to help people attain their financial freedom. Then, nasa level 4 na ako. Kasi ang hinahanap ko na is self-actualization eh. Meron na ako stocks, meron na akong bonds, meron na akong forex, meron na akong business, meron na akong emergency funds, meron na akong insurance, meron na akong savings, meron naman din akong trabaho, meron din akong pagkain, meron din akong damit, meron na akong tinutuluyan na bahay. So, somehow, itong 3 levels na to, na meet ko lang to, kaya nandito na ako sa level 4. Ito po ay yung hierarchy of needs. May I know guys, nasa ang level na kayo. Can you chat down anong level na kayo dito sa ating self-assessment? Bakit may 1.8? <laughs> 1.8 si Kinkin. Kin. 2. Oy, anong zero? Wala tayong zero dito. 1. Okay. 1. Still working. That's the, that's the goal. Oy, oh, si Jeremy going 3. Okay, si Yan Yan, 2.8. Going 3 na rin si Yan Yan. Ernesto, 2. Gilen, 2. Okay, 2. One, two, si an <laughs> okay. Aiming for three. Okay. Sabi ni Edward. Two, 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 two. Okay. How about dyan sa... Uy, si Jeff Tan sa Facebook. O, oh, four daw. Okay. 1.5. One, still dependent. Okay. Okay. So, for those people, so magood po na, na ating number one, If you have surpassed this and you already have trabaho, magkakain ka every day, you have your shelter and your clothes, kahit na dependent ka, if meron ka pa rin nito, then you are on the level level 2, which is you will be securing your emergency funds, insurance savings and house and car, okay? Ngayon, for those people who said na nasa sa basic needs pa lang sila, they're still working on their basic needs. I don't suggest na you guys will do Forex. Okay? Uulitin ko, huwag muna kayong mag-forex. Makinig na lang po muna kayo sa akin. Huwag na, wag na muna po kayong mag-forex. Why? Kasi po sa forex is very risky. Later on, didiscuss ko sa inyo ano yung mga fit sa inyo na investment. Okay? Kasi kapag hindi nyo pa kayang i-provide yung mga basic needs nyo, paano pa po kayo pupunta rito sa financial stability? you still have to work on your basic needs, which is me, I cannot provide. Hindi ko pa yung mapapatira dito sa bahay. Hindi ko kayo mabibigyan ng mga damit ko kasi baka maluhog sa si inyo. Okay? So, if you are still working on your basic needs, then don't trade Forex. Work on your basic needs. And then, if you are on the level two, Then, wala ka pang emergency funds. Emergency funds, pwede naman yung pagtrabahuhan and unti-unting trabahuhin. Pwede kayo mag-deposit every month. Maglagay kayo ng emergency funds nyo. Sobrang importante po yan, guys. And also, if you don't have insurance yet, it is important din po na may insurance. You have to protect your income. You have to protect your future. You have to protect your family. Kasi kung kunwari, say for example, wala kang insurance, Then, possibly, paano kapag nagkasakit ka? Di ba? Diba? Sa mo kukunin yung pera, di ba? Diba? E di, mahalaga na insured tayo. Kung yung sasakyan nga natin, ini-insured natin. Kung ngayong sasakyan natin, eh, merong ano, merong ang spare tire, di ba? For emergency. Kung ngayong mga building, eh, merong, um, fire extinguisher for emer emergency bakit sa atin hindi tayo mag i di ba? It is important din na ini insured yung sarili natin in case of emergencies na magkaroon ng sakit, magkaroon ng pandemic ulit, magkaroon ng mga like maaksidente sa family which is wag naman sana po Lord. And dito naman po sa mga kapag nasa level 3 ka naman, ito na po ang pag-uusapan natin ngayon. Okay? If you are on the level 3, then perfect po ang topic natin ngayon na Forex. Pero if you are still working on your na, ano, basic basic needs, please don't. Please don't. Okay? Okay. For our next topic, how to evaluate your risk tolerance. Tayo man tayong iba-ibang risk tolerance. Okay? Uulitin ko po sa mga ano natin dyan, yung mga low risk taker natin dyan, which is yung mga conservative investor natin, sila po yung mga okay lang, sige, okay lang kahit um, parang, ay, hindi, hindi, sa, sa mga conservative investor natin, sila po yung hindi makakatolerate ng mga losses. Kumbaga masakit parang kumbaga parang sila yung ano eh hindi makatulog sa gabi kapag nawalan ng piso. Hindi, <laughs> hindi sila makatulog sa gabi kapag meron pong nawala sa kanila na amount. Kunwari nawalan sila ng 10,000 pesos, parang kumbaga ang sakit sa dibdib nila. Okay? Kapag nawala yung 5k, then kaya po ay eh, mga conservative investor. Kasi you cannot tolerate little loss. Okay? Kasi para sa inyo, okay na ako, maliit ang kita, basta maliit lang yung risk. Okay lang, maliit yung kita, basta hindi mawawala yung pera ko, ha? Ganon. Gusto nyo i-preserve yung capital nyo. Then for moderate risk taker naman po, these are the moderate investor. Sila naman po, kaya naman nila i-tolerate yung maliit na losses. As long as kayang i-mitigate po yung mga um inflation rate. Say for example, si inflation na nasa 4.7, then sige okay na mag, mag mag, okay na ako kumita ng mga 5%, ganun. Basta wag wala masyadong losses. Sila po yung mga moderate risk taker. And then naman po sa mga high risk taker, ito naman po ang ating mga aggressive. Ayan. Hello, hello sa mga aggressive. Ako aggressive. <laughs> sa mga aggressive investor natin dyan. Sila naman po yung okay lang, okay lang, sige, mawala yung pera. Basta kikita ako malaki, ha? Mm. Basta kikita ako malaki. Okay na mawala yung pera na yan kasi extra money ko lang naman yan, eh. Pero basta kikita yan ng malaki, ha? Those investors are aggressive. O, oh, kayo po, ano po ba kayo investor? Can you chat down? Anong type of investor kayo? Ako, aggressive investor ako, eh. How about kayo? Anong, invest anong type of investor kayo? high risk takers si Ernesto. Si Anian moderate, Leslie moderate, si Rodelio moderate, Marion, moderate. Low risk muna daw si John Lorenzo. Moderate, moderate, conservative si Lady May. Uy, ito kayo. Lilibet, moderate po muna. Si Cleo, moderate. Okay, marami tayong mga moderate risk taker dito. Mga low risk. Ayan, sa high risk, si Jacob. Pares tayo, high risk. Um, high rate. Anong high rate? Hi, si Edwin. Okay, si Joshua, hi, risk. Ay, marami tayong mga high risk taker dito. Si Gillen Kadag. Si Celine is also low risk. Hi, si S.I. Saak. Ayan. Okay, so, doon sa mga... Okay, ito po, may suggest ako sa inyo kapag kayo ay mga conservative. Ayan, mga conservative natin dito, mga investor. What I highly suggest, okay, ito po ang inyong mga investment. Perfect sa inyong mga investment. Savings account. Yan. Saving sa account. Mag, ano, mag-open kayo ng account sa bank account. Ayan. Time deposit sa banko. Available yan. Money market. Available din po yan sa sa banko. yan. Government securities. Available din po yan sa banko. Yung mga government securities. Ito po yung mga sa gobyerno. Yan. UITF. Available din sa banko. Pag-ibig MP2. Ayan. So, low risk din po yan. So, sa pag-ibig MP2, I think mag meron lang kayong contribution doon ng 500 per month lang ata. Tapos meron na kayong interest na medyo okay naman na. Makakasabay naman na din. And then, lower is then life insurance. Ayan. So, ito po yung mga perfect sa inyo na mga investment for our conservative investors, okay? Kasi po, ito po itong mga investment na to, wala, malak, mababa lang po ang risk nito. Kumbaga, ito pong mga investment na to, hindi po siya kumikita masyado kung kikita mo nang to, super liit lang. Like barya. <laughs> like barya. Kung meron kang, kung mara 1,000 pesos, meron kang mga, mga 20, 25, 25 cents dyan sa isang to. <laughs> so medyo maliit lang po talaga. Kung kunwari, pag -ibig, kung nga, sa pag-ibig ko may 1,000 pesos ka, meron kang 5 pesos. Ganun. So, dito, maliit yung risk mo, hindi ka masyadong kakabahan dito, hindi ka mga heart attack dito, pero maliit lang din yung inyong kikitain. Okay? So, hindi pwede na kapag ang gusto mo, kumita ng malaki, pero conservative lang ikaw, hindi po yung match. Kasi, dapat po, kapag risk taker ka, it always matches to your, ano eh, your ano, risk tolerance if you are a risk taker, then you can expect for a higher reward. Okay, high risk, high reward. Pero if you are a conservative investor, then you should expect for a lower return. Kasi hindi naman po pwede na gusto mo ng high return, tapos conservative ka lang, hindi po siya match. Okay? Gets? Are we clear po ba? Can you type CC kung clear naman po yun? Can you type CC if clear? Ayan, clear. So moving forward, kay moderate uh, investor naman po tayo, ito po yung mga perfect na investment sa inyo. You can do fixed income corporate bonds. Ito po mga bonds, ito po ay mga pautang. Utang. Say for example, si Jollibee. Si Jollibee ay eh, gusto niya na mag issue siya ng bonds na Okay, 5 years, I'm gonna pay you 5% annually or 5% quarterly payout. Tapos, makakareceive ka na quarterly, i-divide mo yung 5%, gross annually siya eh. Gross annually, i-divide mo yun ng, ng apat para quarterly payout, then yun yung papasok sa'yo interest. Pero babalik namin sa'yo yung pera mo after 5 years. Kumbaga, si Jollibee, hihiramin ko muna yung pera mo, ha? ko sa mga projects ko. Okay? Gagamitin ko sa mga projects mo, ko, bibiya ka ng 5% na interest. Okay? So, yun po yung bonds. Kasi po, ang bonds, bakal po siya moderate, kasi po, say for example, nagkaroon na bankrupt si Jollibee. Pag na po si Jollibee, ang pinakaunang babayaran po nila once na nag po yung negosyo nila, eh yung mga pinagkakautangan nila. Bago yung mga shareholders, bago yung mga investors, bago yung mga owners, yung mga taong pinagkakautangan po muna nila, ang uunang, uunahin nilang bayaran kapag sila po ay na-bankrupt. That is why it is kind of safe, moderate lang po siya, ganun. And also, real estate is also for moderate risk taker because si real estate, hindi naman po bumababa yung kanyang value. Diba kapag bumili kayo ng property, ito dito sa Marikina, binili namin tong, itong bahay namin na sa 2.5 million lang noon. Ngayon, ang, ang after 7 years, ang property na po namin is ang ang ano niya na ang ang value na niya na is nasa 7 million. Ayun siya. So, tumataas po kasi ang kanyang value. And also, stocks index. Ito naman po mga stocks index. Ito naman po ay mga top corporation na kasama sa PSE index. Ayan. So, ito pong index, ito po yung kumbaga mga established na businesses na po. So, dyan po kayo pwede mag-invest. Ako, nag-i-invest nag, -stocks, nag -invest ako sa stocks sa call financial. So, i-search nyo lang sa Google, COL Financial. Tapos, mag-register lang kayo for as low as 5,000 pesos lang. At pwede na kayong gumawa ng account doon. And, aralin nyo na lang paano kayo bibili ng mga stocks doon. And, sino yung mga top corporation. Ako, normally, nag lang sa top 30 corporation. May kita rin yun sa Google. Maging, ano na lang kayo, maging, ang uh, tawag dito, maging resourceful na lang kayo. Mag-search kayo sa Google kung sino yung mga top corporation. And then, ay nag nagko-call financial din sa yan, yan. So ako, ang ginagawa ko, hindi ako nag-trade sa stocks. Ang ginagawa ko lang po is nag invest lang ako sa mga top corporation. Okay? So yan, I highly suggest sa mga moderate risk taker, ang dami nag-type kanina na moderate risk taker, ito po yung mga perfect na investment para sa inyo. Kasi ito, this is somehow, somehow, ano, safe naman para sa inyo na mga investment. And then for those who are aggressive, if you are an aggressive investor, perfect for you ang forex trading. Kasi sa forex trading po, mataas ang possible na income mo. Exponential yung post possible na magiging kita mo dyan. That is why ang dami na hype, di ba? Ang daming gusto mag-trade ng forex, di ba? Kasi nga ang ganda ng kitaan, malaki yung kitaan. Pero ang hindi nila alam, 'di ba sabi ko nga kanina kapag malaki ang kitaan high return it is equals to high risk Okay? So, yun po nakakalimutan ng ibang tao na high plus na sa kita, dun sa return, pero they're not seeing the other picture which is the risk. Okay? So, dito po sa mga aggressive na investor, perfect sa inyo yung ano, um, forex trading kasi high reward, high, hey, high return siya, very rewarding, pero very risky. Okay? And also, stocks trading, ayan. Very risky rin po ang stocks trading, lalo na if you are trading on a short period of time. Kasi there's a possibility na yung prices will go down. And kapag nag-trade ka po ng short period and antayin, mag-antay mag -antay ka na matagal na panahon hanggang tumaas yung presyo, eh what if hindi na tumaas yung presyo? <laughs> Di ba? And then, sa traditional businesses are also for those who are high risk taker. That is why ang pagnenegosyo ay hindi para sa lahat diba ang pagne ay para lang dun sa may mga puso na matapang na lumaban sa buhay kasi napakahirap pong magnegosyo okay sa mga IPO ito naman po ang mga initial public offering okay yung mga initial public offering yan po ay mga mga companies na nag offer ng magandang interest or i mean nang kita nang kita i mean IPOs mag ano ka, mag available din yan sa ano sa call financial ah. Sila naman po ay eh, yung ano mga baguhan ng mga negosyo, mga bahag, bagong negosyo. Yung iba naman po hindi bago pero kaka-enter lang sa Pilipinas. Okay? So ngayon kapag nakikita mo dito medyo Uy, parang ano to ah, mukhang matunog tong kumpanya na to ah, mukhang aasenso uh, sa tong kumpanya na to ah. Kunwari, nung, nung una, sila, sila dito, ayan, nung una parang hype na hype yung mga taong bumili ng IPO nila ha? kasi Mukhang gaganda yung ano niyan eh pero not knowing na hindi naman pala as as expected na mga kalaban nila yung mga monopolized companies dito sa Pilipinas. Ayan. So you have also to consider ito yung mga investment na of course perfect sa mga investor na high risk, okay? Pero ang pag-uusapan po natin is of course forex trading. Sinare ko lang sa inyo, yun yung mga pwede yung investment. Para at least, kasi hindi naman po lahat pwede po mag forex trade. And let's skip this. Kasi nagugutom ako, ayokong pandesal. <laughs> okay, clear naman po tayo dun sa mga risk tolerance natin, guys. Can you type CC if clear na clear? Crystal clear. Okay. Moving forward, what we're gonna talk about is about Forex. Kaya po nandito kayo is about Forex. So yung mga diniscuss ko earlier is just to share ano ba yung mga perfect sa inyo ng mga investment. Pero what we're gonna talk about here is Forex. So sa mga conservative investor natin, sa mga moderate risk taker natin, okay lang makinig po kayo dito. Pero if you don't feel like na parang this is not for me, this is not for me, then it's okay. Wala namang problem don, Okay? Hindi ka pa late, Weng Shuang. Hindi ka pa late. Kakastart start lang din namin. So, ang forex po is isang negosyo po yan, okay? Sa mga nagsasabi, forex is scam. Eh, baka na-scam po sila. Baka po kasi hindi po nila alam yung talagang pinaka-negosyo po ng pag-forex. Ngayon, dito po sa, ano, sa buong mundo, ang forex po ay ang pinaka-liquid na, na negosyo. Kasi imagine niyo 6.6 trillion daily ang nag-trade ng forex. Ganyan po ka-liquid tong negosyo na to. Ang gagawin lang natin, kukurot lang tayo ng maliit dyan. <laughs> Nasa 6.6 trillion. I'm not sure if this is still updated. Meron nag update sa akin na hindi na to updated to. Pero, if kukurot lang tayo ng maliit dyan sa 6.6 trillion na yan, malaking bagay na yon, di ba? <laughs> Oo, di ba? Kaya, kay kukurot dyan. Sino ba yung mga major player ng Forex? Of course mga money changers. So, sa mga OFW natin, familiar kayo dyan, di ba? Nagpa nagpapapalit kayo sa either sa airport or sa mga money changing companies, di ba? And also, ang isa pang mga, isa pang pinakamalaking player po dito ay ang mga banko. Okay? That is why ang uh, market po is open from Mondays to Fridays lang po because ang ating mga major players are banko. Okay? Sino po ba dito ang may experience sa trading ng forex? Can you, ano, can you type me? Meron ba tayong mga experience na dito sa Forex? Ayan, si Nigel. Si Isaac, they are also traders na, oh. How about the others? So, halos lahat, mga ano na, no? Halos lahat, beginners. Can you type beginners? Beginner ka pa lang? Ayan, first timer na si Weng Shuang, si Johnny. Sino mga beginners dito? Ayan, mga beginner. Okay. So, ang trader lang po natin dito ay nasa dalawa lang. And then, all of you, sa so 100 plus participants natin today, 103 participants natin today, halos beginners, okay? So, maging patient lang po tayo. Sa mga beginners po natin, kapag may mga nasasabi ako na hindi familiar sa inyo ng mga words, sabihin nyo na lang sa akin. Na, kasi mamaya hindi ko na alam na mamaya yung mga sinasabi ko ay hindi na pala naiintindihan. So, uh, I highly suggest na magtanong kayo dyan sa webinar chat kasi baka yung tanong nung kasama, ng tanong mo, e eh tanong din nung kasama mo dyan kasi beginner po kayo lahat dito halos. Okay? So, mostly naman sa inyo, kung kayo po ay mga mga OFW, most definitely meron na kayong experience sa Forex either nagpapalit kayo sa money changing companies or nagpapalit kayo sa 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 airport ganyan sa bangko so most of us meron naman tayong experience sa forex it's just that ito po ang gagawin natin is yung trading okay ang gagawin natin is trading ano po ba ang trading trading is characteristic characteristically associated with buying and selling okay of stocks commodities currencies, bonds or other financial instruments over a short period of time, okay? So this is primarily bakit bakit tayo to trade of course to make profits from the shorter movements in prices of these security. So, traders essentially take advantage of the volatility. Ang securities po, ito po yan. Stocks, commodities, currencies, bonds. So, kapag may nagsabi sa inyo, securities, ganyan, yan po yung mga instruments. Okay? And then, ito na po yung so traders essentially take advantage of the volatility. Ito na yung kita nyo itong up, down, up, down, up, down. Yan naman po ay yung tiyatawag nating volatility. Yung pabago-bago ng presyo. Yan pong mga pattern na yan, ayan po nag-start, nag-open po yung ano dito, yung price dito and then nag-close po yung price dito. Okay? Ay, po bullish pala to. Nag-open dito and then nag-close dito. Hindi, dito siya. Dito pala sa ano. Ito po yung <laughs> Sorry magulo. Ito po dito siya nag-open and then dito siya nag-close. Ayan. So, kaya rin siya nagkaroon ng week na ganyan because umabot dyan yung presyo. Okay? So, kunwari, ang time frame mo, kasi sa Forex po, makikita nyo po doon, pwede nyo palitan yung time frame niyan. Kaya po, nagkakaroon ng ganyang volatility because iba-iba po yung time frame. Kunwari, ito, 1 minute time frame, one hour time frame, ganon. Yes, volatility means unpredictable. Tama. Tama po kayo. And, yung pagbabago-bago yung volatility, yung pagbabago-bago ng presyo. Ayan. Kaya tumataas, bumababa. Yan po yung very, very volatile. And dyan po tayo kikita sa volatility po tayo kikita sa pagbabago-bago ng presyo. Okay? Are we clear? Can you type CC kung clear? CC! Okay, clear. So, just to discuss, since marami tayong mga beginners dito, i-discuss ko po kayo in a way na maiintindihan po natin siya. So, sa first scenario natin, Doon sa onion, sibuyas, okay? Bumili po tayo ng 5 kilo si sibuyas, di ba? Bumili tayo ng 5 kilo si sibuyas dun sa limang kilo sibuyas, nabili natin siya ng 250 pesos per kilo. Okay? So, magkaroon naging puhunan natin. 1,250. Diba? Ayan, 1,250. Ngayon, um, after a while, tumaas yung presyo ng onion. Kasi po, siguro may mga nag-hoard <laughs> or bakit um umon umonti po ang supply ng onion. Possibly, kaya tumaas yung presyo. Supply and demand po yan. Tumaas yung presyo. So, magkano natin nabenta yung onion sa 700 per kilo. Nabenta po natin siya ng 3,500 pesos. So, miimig sabihin na muhunan lang tayo ng 1,250 tapos kumita ng 3,500. So, nag-profit tayo ng... Magkana profit natin? 2,250 pesos. Ayan. So, kumita po tayo ng 250 dun sa first scenario. Pero sa second scenario po natin, okay, bumili ka ulit ng limang kilong onion kasi parang, kuy, maganda yung kitaan dito ah. Okay yung kitaan dito ah. Kaso nga lang, tumaas na yung presyo. Naging 500 per kilo na po ang onion. Ngayon, namuhunan ka ulit. O sige na nga, mabibili ulit akong onion. Bumilabas ka ng pera na 2,500 pesos. Okay? Ngayon, binenta mo ulit yan. Binenta mo yung? Binenta mo ulit siya. Kaso nga lang, wala na, bumaba na yung presyo ng onion. Siguro, naglabasa na yung ano eh, na yung supply ng onion. So, lumiit na yung presyo. Naging 300 per kilo na lang yung onion. So, ngayon, magkano mo na lang nabenta yung onion mo? You bought it at 2,500 and you sold it at 1,500 pesos. So, ngayon, nagkaroon ka ng loss na magkano? 1,000 pesos. So, these are the two scenarios that possibly might happen if you are trading in Forex. Kasi possibly magkaroon ka ng profit if you buy low and then you sold high. And then, kapag naman bumili ka ng matas and then you sold low, magkakaroon ka po ng losses. Okay? So, yan po yung two scenarios na possibly mangyari po sa inyo. So, let's apply naman po to sa totoong pera. Okay? So, sa so $1 po, is equals to 50 pesos. For discussion purposes lang po, ah. So, sa $1, mabibili nyo po yung $1 na yan sa 50 pesos. Kung $200 po yung kailangan nyo, then magkano po yung kailangan nyo sa peso? Okay? Kailangan nyo ng 10,000 pesos. Kasi $1 is equals to 50 pesos and then 200 times 50 pesos, it's 10,000 pesos. So, you will be needing 10,000 pesos in order for you to get $200. Are we clear? So, ngayon, kapag po tumaas yung value ng dollar, yung pe, yung presyo po niya at bumaba et, tumataas din, okay? Sa peso. So ngayon, bumaba po yung sa yung value ng pera ay bumalis sa sa peso pero tumaas naman po yung sa dollar, then you will be able to to get the one dollar for 55 pesos. Kung lang lang tumaas ang 5 pesos, naging 55 pesos na po siya. Okay? So, sa 200 dollars, mabibili, ma, kung sa 200, di ba kanina nabili nyo siya ng 50 pesos. Ulitin ko ah, kanina nabili nyo siya ng 50 pesos, di ba? Ngayon, nabili nyo siya ng 50, ay mabibenta nyo siya ng 55 pesos kasi tumaas yung value ng dollar. Magkano nyo po po mabibenta yung 200 dollars? So, mabibenta nyo siya ng 11,000 pesos. So, magkano kikitain nyo? Can you compute, guys? Kung magkano kikitain nyo? Magkano? Ayun. So, anong 9K? Hindi. So, sabi nila, ayan, 1,000. Ayan, ang gagaling naman sa math. Tama, at kikita po tayo ng 1,000 pesos. Because, nabili natin siya ng 50 pesos and then binenta natin siya ng 55 pesos. So we were able to generate an income of 1,000 pesos. So basically, yun lang naman po ang forex. As in, yun lang ang forex. You buy low and then you sell high, so you will gain. You will earn. If you buy high and then you sold at low, at a low price, then you have losses. So basically, naintindihan naman po natin kung ano ang forex trading. Can you type CC if clear, na clear. Sa mga nasa Facebook natin dyan, ayan, clear ba? Clear ba sa mga nasa Facebook viewers natin dyan? Yung... Ayan, okay. Walang pagsisi. <laughs> ano ka dyan na, ah, Jake? Anyway, okay, let's discuss about risk, okay? So, ayaw ko naman po na ang dinidiscuss lang natin na puro tungkol sa kita, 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 kita. When in fact, hindi nyo nga naiintindihan yung other other side of the story, which is yung risk. Kasi ba, nakikita nyo lang, puno kita eh, puro pa-hype yun nasa TikTok, tsaka sa Facebook, eh, di ba? Pero what you are not seeing is, ano ba yung mga risk involved dito, okay? So, isa po dyan is yung exchange rate risk, okay? So, sa exchange rate risk po, yan po yung pagbabago-bago ng presyo ng currencies. So ito po, wala po tayong magagawa dito kasi talaga po nagbabago at nagbabago ang presyo ng ano ng ng currencies, okay? So there's a possibility na kapag um, katulad ng nangyari kanina, 'di ba, yung onion bumaba yung presyo niya which is sa inevitable siya. So wala tayong magagawa kaysa magkaroon siya ng total loss or masunog yung pera natin. So bibenta na lang natin siya ng palugi. Eh. So, ganun po yung nangyayari dyan. Another risk po is yung market volatility. So, what I have discussed earlier, yung volatility po is yung changes po ng presyo nga po. Ngayon, yung volatility po, pagbabago yung market trend dyan. Pagpataas po, yan po ay mga um, yan po ay uptrend. Siyempre, uptrend. Bullish po ang nag, nang, nang, nalamang dyan yung mga buyers natin. Lamang na lamang sila. Kapag po pababa, yan naman po ay downtrend. Okay? Pag downtrend po, yan naman po ay bearish. Okay? So yan po sa market volatility, wala rin po tayong magagawa dyan. Kasi po yan po ay risk na po. Yan po ay risa market sa forex na po yung risk na yan. And um, natural lang po yan sa forex. na so, nagbabago-bago po talaga ang presyo. Okay? So another risk po is yung shift of market trends due to high impact news. Ito na nga po yung sinasabi natin lagi. Kapag may high impact news, yan po sinasabi po yan sa GC natin, sa Telegram channel natin. Kaya mag-join na po kayo sa chat Telegram natin. Kasi po dyan po nag-update yan sila. Sir Aaron, nag-update sila ng nangyayari sa kaganapan sa mundo dahil po, especially kapag kunwari, USD ang tinitrade ng social trader. Then, meron pong malaking impact yan sa mga trades nyo. Kapag po nagbago yung market trend, akala nyo, bullish na siya, bullish na, eh, biglang nag, dahil nagkaroon ng news, biglang naging bearish na siya, ayun na doon na tayo nagkasunugan. <laughs> okay? Sometimes kasi yung mga social trader, hindi naman talaga natin na-assess kapag yung market is magkakaroon ng pagbabago sa market trend niya. Kasi sometimes dahil sa mga high impact news, ang news po ay mga, yung mga nakaganapan na nangyayari sa ibang bansa. Eh, yan po yung nagpapabago ng ano, ng kaganapan. Hindi naman po ibig sabihin na pa-uptrend ngayon, biglang nagkaroon ng break, ano, break of a structure. So ngayon, hindi mo na alam ano nang nangyari. At din nagkaroon ka na ng lugi. Okay? Nagkaroon ka na ng losses dyan. So kapag mga uptrend, diyan po ay mga bullish. Bullish. Kaya bullish kasi bull. Di ba? Pag yung bull is nananakit, nananakit. paano pa, pa ano po siya, pa-upward, up, di diba? Pa-upward, kaya siya bullish. Kapag mga bearish naman, kapag sinabing bearish, bear, bear. di ba? Kapag, ano sila, nananakit din. <laughs> bear, di ba sila yung parang na, ang tawag sa ganun? Ang tawag ba sa ganun? Hindi ko na ano, basta parang pababa. Downward. That is why downtrend kapag lamang ang, ayan, close, Tama si Kikin. Okay? Ay, balik, balik, balik. Another risk po natin is marginal or leverage risk. Risk of ruin. So, narinig niyo po ba madalas yung sunog? Ay, nasunog ako sa forex eh. Yan po yung risk of ruin, okay? Nasusunugan. Kasi po sa forex, meron po tayo dyan. Hala, internet ko daw is unstable. Okay. Okay. Narinig niyo pa guys? Are you guys hearing me clearly or... Yes, okay. So, sa marginal, ang leverage po naman, yan po, eh, sa mga broker po yan So kapag nag-trade ka sa broker You have, of course, the The liberty na magkaroon ng Of course, ma-take advantage Yung leverage Kasi po sa leverage Kaya niya pong imagnify yung profit mo Oo, kaya niya i-magnify. So, makikita kita yung leverage 1 is to 100, 1 is to 400, 1 is to 1,000, okay? So, pwede niya i-magnify yung pera mo. So, yung kunwari, yung 1,000 USD mo, kaya niya yung gawin 100,000 USD, okay? So, nagmamagnify niya yung profit mo. Ang problema lang po sa leverage, na magnify niya rin po yung loss mo. <laughs> okay, so na-magnify niya nga yung profit mo pero possible din ma-magnify niya yung iyong losses. Okay, so another risk po yan. Kaya po tayo nasusunugan. Another risk is the country country risk. Country risk, ito po yung mga um, possible na kinakaharap ng mga problem sa ibang bansa. Say for example, nagkaroon ng election. So nung time na nagkakaroon ng mga problem with Donald Trump, with Obama, with um, Biden, kung sino mang presidente nila doon, o nagkakaroon ng parang um, ng tiwala yung mga investor doon sa, sa currency nila. So na nagkakaroon siya ng impact doon sa presyo ng US dollar. So possibly, ayan, nakaka-apekto rin po siya sa overall trading po. So kung kunwari nagkaroon ng war, katulad ng war nung kay Israel, di ba? binomba yung sa Israel, and then nagkakaroon din po ng impact rin yan. So yung mga tao, they're more comfortable in investing in gold. So ngayon nagkakaroon po ng problem dun sa presyo ng dollar tsaka sa gold versus gold. So ngayon, parang tumas tumataas yung value ng gold compared kay US dollar. So nagkakaroon din po ng changes dyan. Yung mga bagay na yun, hindi naman natin makokontrol. Makokontrol ko ba yung pagbobomba nila dun sa Israel? Diba? Hindi naman. ba diba? So another is yung sa Ukraine, ba diba? tsaka sa Russia, diba? nag-aaway-aaway sila dyan. So yung mga bagay na yun, hindi na po natin yan nako control So, wala po akong power dyan. So, hindi niyo po ako pwede susihin kung kunwari nasunugan po kayo. Hindi niyo po ako pwede susihin dahil po yung mga bagay na yan is out of my control. It's out of our control and no one can control that. Even the, even the um, mga big players, even the banks, even the money changing companies, they cannot control these factors. So, itong mga factors na to are all uncontrollable. That is why sa forex po is very risky dahil napakarami pong risk involved dito. So you, ha you have to understand this and you have to know na talagang kapag nag-invest ka sa forex na merong mga posibilidad po na talagang masunugan po tayo because of these things. Okay? Because of these risks. Are we clear po ba sa mga different risks? Can you type CC if clear? Ayan. So, clear na, clear na, clear. So, thank you for answering. Let's move forward since naintindihan nyo na yung risk. Ito po naman, sa Forex Factory, so normally dito nyo po titignan yung mga kaganapan sa news. Ayan. So, i-check nyo lang po ito sa website. Ayan. I-login nyo ito. Punta kayo dito sa forexfactory.com. Okay? Ngayon, makikita nyo po dyan, kunwari ang date ngayon is, kunwari, makikita nyo dyan yung up-to-date. Meron pong news at 10 p.m. na makakaapekto sa US dollar, sa US dollar and meron pong ISM manufacturing PMI, okay? Sa 11 p.m. naman po, meron ulit high impact news itong pula. Fed share Powell speaks, USD din ng maapektuhan. And then dito nga naman po makikita yung kanyang mga possible effect, okay? So kapag Um, ayan, pwede nyo i-click to eh. Okay, pwede nyo i-click yun. Kaso nga lang naka-screenshot kasi siya. So, pwede nyo makita yung detalye niyan. Ayan. So, kapag pula yan, ibig sabihin, bababa yung presyo. So, yung magiging result niya po is possibly magiging negative siya doon. Okay? So, ito po, yung naging news po na to, I think this was three weeks ago. Okay, three weeks ago, hindi ko na siya na-update. Pero itong news na to, ang naging impact niya po sa amin is nagkaroon po siya ng ganyan, mapupulang numero. So yan, huwag po kayo kabahan if po makakita po kayo ng mga red na ganyan. Kasi possibly, drawdown po yan. Sige, kabahan kayo kasi may drawdown. Pero possibly, makabawi naman po siya kung magre-reverse yung market. Okay? So, yun po yung nagiging impact ng mga high impact news possibly magkaroon po ng negative or high drawdown. Hindi naman po ibig sabihin na mataas yung drawdown nyo, eh actual loss na siya. Kapag nakita nyo pong mapula yan, possibly drawdown lang siya or paper loss. Okay? Paper loss. Unless mag-cut loss na po yung social trader account nyo. Okay? So, paano ba kumikita ang mga brokers? Ayan. So, marami, actually, marami, ano, marami silang ways to earn here in Forex. Pero ito pong spread, ito po yung discuss natin dito. So, kumikita po ang mga brokers through spread or sa cost of trading. Yan po yung binabayad natin kay broker kapag po kayo nag under them o kay sa platform nila, maniningi po sila ng certain spread po dyan. Even mga banko, even mga money changing companies, meron po silang spread. May maliit na spread po sila dyan sa bawat transaksyon na ginagawa nyo kasi yun po yung cost of trading. Okay? So, ikaw ba? Kung yung mga broker ganun kumita, tayo, pan tayo kikita dito? First is, itong meron tatlong paraan para kumita ka sa Forex. First is, through trading, which is yung dinidiscuss natin kanina, yung bibili ka na mababa, mas bebenta mo ng mataas, okay? ah uh, malaki po ba yung impact sa, ng wars? oh, oo, oh, oh, no, nung no, no, dami na sunugan, dami na sunugan nun no, actually. So, kung nag-take, pwede, pwede ka makapag-take advantage doon sa naging war, kasi kung nag kung nag-buy ka during that time, which is wala siguro nag-buy nun. <laughs> Kasi nga, yung trend nun is downtrend. However, due to the war, possibly, yung mga tao, they are more comfortable in buying gold. So ngayon, naging ano siya, nag-shift yung market, naging uptrend siya. So lahat ng mga nakabuy, lahat ng mga nakabuy during that time, nasunugan po sila. Kung hindi mali kung maliit yung pera nila, kung maliit yung capital nila. So yun yung naging impact nun. Okay? Kasi downtrend dun eh biglang tumaas eh, okay? So, going back, ito po yung other ways for you to earn here in Forex. Ito po, two three through trading. Pwede po kayong mag-manual trade, pwede rin po kayong mag-copy trading, okay? Sa manual trading, meron po tayong um, kasama sa community natin si Taurus Man. I'm not sure kung nandito siya, pero parang wala siya si Taurusman po, pwede po kayo mag-enroll sa kanya. Nagtuturo naman po siya doon ng manual trading. Pero those are for those people na meron na pong background sa trading. So, tinuturo niya po is yung M1, M1 scalping strategy. So, matututunan niyo doon kung paano po kayo mag-scalp. Sa inyo po ba itong channel na Yes po, akin rin po yung channel na yan. For scalpers po. Yan po, nandyan po rin si Taurusman. Pwede nyo po i-message si Taurusman. Ibigay nyo lang po yung UID nyo na under kayo sa akin. Bibigyan kayo ng 5% discount dyan para matuto kayo mag-scalping. Ang scalping po is yung parang short period na nag-trade ka. Parang ano ka lang, um, nag-trade ka lang sa 1 minute time frame. So meaning na 1 minute time frame, ang, ang ano mo, candlestick mo ay eh 1 minute, 1 minute, 1 minute. So mabilisan lang siya. Okay, pag bago yung yung price ng one minute, tapos nakita mo na, okay, bababa na siya, o mag-sell na ako, ganun. Okay? So, pwede rin kayo kumita through copy trading, which is yung i-discuss earlier uh, later ni Sir Aaron. So, kung makita kayo sa trading through price change, okay? Kita kayo sa trading through price change. Next is, pwede po kayo kumita sa affiliate. So, sa affiliate naman po, kita naman kayo dito through rebates sa spread. Earlier, di ba na-discuss natin yung spread? Diba ito po yung spread, ito po yung kinikita ni broker. Ngayon, dito sa pagiging affiliate, magkakaroon po kayo ng share din sa spread na yan. Magkakaroon kayo ng rebates. Kasi po sa affiliate, more on refer, refer yan, refer, refer, refer. Pag meron kang kaibigan na gusto mag-trade, binigay mo yung link mo, dinirefer mo itong broker na to, then bibigyan ka ng rebates ni broker doon sa spread, okay? So, another way for you to earn is social trading. So, kikita ka naman ito through commission. and From every winning trade na mananalo, yung mga nakakopy sa iyo, pwede kang kumita doon. So sa ating mga traders na nito, yung dalawang trader natin dito sa ating webinar na to, pwede rin po kayo maging social trader. Okay? Actually, pwede naman lahat maging social trader. Pwede naman kayong lahat maging social trader and kikita kayo through commission. However, syempre, it comes with a price. Ganon. So, ngayon, later, i-discuss din niya ni Miss Janice, which is one of our panelists, i-discuss niya kung paano po kayo magiging social trader. So, moving forward, let me call Sir Aaron to discuss about light finance. So, si Sir Aaron will be discussing about light finance and copy trading. So, so far, na-discuss ko na yung financial management, And right now naman, ang didiscuss natin is yung most awaited topic nyo na, is which is yung copy trading. Let us all welcome Sir Aaron! Hello! Oh, Sir Aaron. Asan ka na? Ma'am, ma hindi ako makapag-open ng video. Hi, bakit? Asan na? Wait lang. <clears> Hello <throat> po, good evening po. Ayan, yes. okay na. Ayun, pwede din Ayan. Ayan. Ayun yung ano? Ay, good evening po ano. sa lahat. Hi, Sir Aaron. Okay, Kasi may electric fan ako eh. Okay lang na. Kasi medyo ba, mahina. Medyo mahina. Baka sa electric fan. Baka lang. How about you guys? Are you hearing Sir uh, Aaron clearly? Naririnig niya okay. ba si Sir Aaron na clear? Ayun. Ayan, narinig naman daw nila. Clear na clear daw. CC. Yeah. Ayan. <laughs> ayan. So, ayan na. Let's give um, the floor okay. to ano, Sir Aaron na. At least, ano na, maayos na ang iyong ano. Kasi inubo sa Sir Aaron last week eh. Alam ko na pinag-discuss niya eh. So, ayan. Thank you, Sir Aaron. Eh, makinig kayo mabuti kay Sir Aaron. <laughs> Napakahusay po niyan. Ay, salamat Thank you. po. you. So, excuse me po kung medyo uubo-ubo ako ah. <laughs> Kagaling ko lang po sa sakit. So, um, pa-share screen ako. Ayan. So, good evening po sa lahat. Good evening po sa lahat. So, ang i-discuss ko naman po is how to start copy trading sa 3 easy steps lang. So, kung meron po kayong tanong, meron po dyan sa baba, Q&A. Type lang po kayo dyan. Tapos, sasagutin ko po yan mamaya. So, siguro po, sa uh, sasagutin ko na lang siya by... Uh, kung kaya ko naman sagutin ng type, type ko na lang. Kasi siguro, marami po tayo. So, 100 participants. Uh, I-type nyo lang po. Tapos dun sa Q&A, dun ko po kayo sasagutin. At pwede rin si Ma'am Lady sa si Ma'am Jenny, sasagutin po namin dyan. And nak may kita nyo po yan dyan, Q&A. Kung hindi nyo po makita, kung nasa cellphone po kayo, nandun po siya sa tabi ng leave. May Q&A po doon. Click nyo lang po yun, tapos type po kayo ng tanong doon. Tapos, uh, sagutin po natin mamaya na lang para yung discussion is tuloy-tuloy. So, ayun po. Type nyo lang po yung, sagot, ay, tanong nyo para sagutin natin maya. Okay, so copy trading na po tayo ang ano natin. So, ang ang i-discuss po natin is who is Light Finance? Si Light Finance. Ayan. And how to start. sa so, tatlong easy steps lang. Registration. I-verify mo yung account mo. Tapos, yun na, copy trade na. Napaka-simple lang. Okay. So bago po magsimula, pwede ko po malaman sino yung ano ano um talagang zero knowledge sa copy trading. Yung talagang walang alam sa copy trade. Pa type 1 lang po. Meron po ba? Marami. Ayun, talagang okay. Ayun. Okay. So ako rin po late med ano tawag doon, nung nagsisimula ako mag forex late ko rin siya nalaman na mayro palang lang copy trade. Kasi po nung una po nag nagtatry ako ko nung manual trading so medyo stressful tapos lately ko na lang mayro pa copy trading pwede palang lang padaliin yung buhay ko yun I mean, yung I amin mean, yung pagte-trade <laughs> may madali pa lang way para mag-trade no ito yung copy trading so ayun salamat po sa mga nag-chat <clears throat> okay bago po ang lahat um ulitin ko natin yung risk warning kasi gusto ko po tong ulitin um Trading on financial markets carries a high level of risk and may not be suitable for all. You should not risk more than you are prepared to lose. Before deciding to trade or copy trade, you need to ensure that you understand the risks involved and into your into account your investment objectives and level of experience. So sana po itong ano yung kahit yung maiksing panahon lang ng pag-explain ko ng copy trading ma-assess natin sa sarili natin kung para sa atin ba itong forex trading. Kasi po hindi po ito para sa lahat. Dahil nga po uh, high level ito. At uh, paalala ko rin po na wag po tayong mag invest ng hindi natin afford mawala. Or yung perang yon is nakalaan para sa something. Kunwari yung budget natin pang pang bayad sa kuryente, sa mga billings natin. Wag din po tayong mangungutang para lang may pang-invest. Kasi po ito po ay high level of risk. Ayun po. Sana po malinaw po sa lahat. Okay. okay. So si Light Finance. Si Light Finance po ay yung broker natin. Para po tayo makapag-trade sa isang sa forex market, kailangan po ng broker o yung parang tinatawag na middleman. So hindi po tayo pwedeng dumiretso dun sa market at mag-trade na lang Basta-basta, kailangan po natin dumaan sa isang broker, sa isang regulated broker. At syempre, ito yung Light Finance, yung trusted broker natin. At bakit tayo mag-trade sa Light Finance? una una po, syempre, dahil si Light Finance po ay started since 2005 na. So, uh, around 18 years po. Napaka-solid na at napaka-reliable. So, yung pera na ilalagay natin is alam natin, kampante tayo, na hindi to biglang mag, mawawala overnight. Okay, after one year, biglang mawawala, biglang na lang, biglang tumakas na lang, no? Mayroon po tayong mga ganyang broker yung um, bigla-bigla na lang palang nawawala. No? So, yung, pati yung pera, kasama na. So, pag dito po sa Light Finance, um, kampante tayo na okay ang ating mga funds. So si Light Finance din pa po pala ang nagsimula ng sent account. No, yung kung alam niyo po yung sent account, um, ito po yung pwede kayong mag-trade kahit maliit lang yung pera niyo. Kuna kahit 100 dollars lang, pwede niyang i-multiply ng times 100. 100 cents. So uh, pwede na pong mag-trade yung kahit yung mga budget lang. Budget wise. Okay. Ayan. So, ano po ba yung benefits pag sa light finance tayo magte-trade? Kasi bakit hindi ibang broker, bakit light finance? Kasi nga, siyempre, 18 years in the market, and meron siyang ECN technology, ibig sabihin po, yung trade natin is diretso na sa financial market. Wala nang, hindi na siya dadaan doon sa processing ng broker, diretso na po siya doon. So, yung execution po is instant. So, mabilis siya. And meron tayong social trading. Yung ibang broker po, wala pa po nito. At sa light finance po, nandito po yung mga master traders na pwede natin kopyahin. Yung nga po yung sa copy trading. Marami po tayong option na pwedeng, uh, marami tayong traders na pwede pagpilian all around the world. So may, pwede po natin silang ma-filter, mapili natin sino ba yung best of the best. Kasi marami din po dyan. So, pili tayo nung malupit na trader at uh, tuturo ko rin po sa inyo kung paano yun, kung paano mag-filter. Tapos, meron tayong affiliate program. Ito po yung another way to earn in Forex kahit walang puhunan. Pero syempre, mag mag effort ka. Ang parang pinakapuhunan mo lang dito is laway lang. Pero hindi, pwede ka kumita rito kahit hindi ka maglabas ng pera. At pwede kang kumita ng malaki. Malaki talaga po ang kitaan dito. Mamaya pa i-discuss ito ni Ma'am Lady. Kaya, ano lang po kayo? Stay lang po tayo. And then, automated withdrawal of funds. Mabilis po ang deposit and withdrawal sa Life Finance. Marami siyang options how to deposit and how to withdraw. So, hindi po tayo mahirapan sa deposit and withdrawals. And easy start. Napakadali po ng kanyang platform. Yung interface niya, madaling intindihin. So, um, kahit nga po, aralin mo mag-isa, maaaral mo to eh. Pero mas maganda siyempre may magtuturo. So ayun. So kung may questions po ah, i-type niyo lang sa Q&A, sasagutin po natin 'yan mamaya. Okay. So step 1, gusto nating mag-start na no. Um, another way to earn passive income. Kasi interesado nga tayo. Unang-una mag-register tayo. Ayan, dun sa link na sinare ni Ma'am Lady, dyan po tayo mag-register. And after registration, salin na rin po kayo dun sa telegram group, dun sa communities. Community ni Ma'am Brady para, alam nyo, may discussion about trading, copy trade, and affiliate and everything. Nandiyan po yung lahat yan. So, register na po kayo dyan. Pwede po kayo mag-register abang, abang ngayon nag-discuss tayo. Okay, so register na po kayo. Yan, ito po yung registration link. Nandun din po sa chat box. Check nyo lang. Okay, so after registration, step number 2 na. Ang, no, ang step number 2 is to verify your account. So, ano po bang mga kailangan para sa verification ng account? Ano lang naman po, napakasimple lang. Email, uh, mobile number, tapos a uh, proof of identity, and proof of address. Okay, so isa, -isa apat lang naman po. So, isa-isa natin. Ayan. So para pumunta sa ano sa verification, sige um share ko na lang to sa sa actual. Mhm. Uh -huh. Ayan. So kita po ba? So sa verification po, pupunta lang po kayo dito sa profile. Profile ito po ay nasa gilid. And then sa verification, dito po. Ayan. So ito po ang kailangan nyo lang. Kailangan po mag-green itong email, phone, identity, and proof of address. So ito po yung pinaka-basic talaga. Ito, kailangan nyo pong ma-verify muna ito. And bago kayo mag-deposit, ah uh, sinasuggest ko po bago po mag-deposit, ma-verify ito para hindi po tayo magkaroon ng problema sa pagdating ng withdrawals. Okay. So, ano yung kailangan dito? Email, syempre, email mo lang. And then, after mo mag uh, mag-register using email, check mo lang email mo, may code doon. And then, sa phone naman, ganun din, input mo lang yung phone mo, and then, magkakaroon ng code. Tapos, isend mo lang dito ulit. And then, sa identity verification naman, ang kailangan mo lang po dyan is any government ID na nandun yung mukha mo at saka pangalan mo. Ayun lang po. Tapos, kung mag upload ka, um, kailangan hindi, yung i-upload mong picture hindi blurred. Kailangan clear siya, walang edit, walang crop, tsaka less than 15 MB lang. So, eto po, itong guide na to, meron din po tayo niyan dito sa Light Finance na guide. So, send ko rin po ito sa inyo. Okay, yung link, si share ko na lang din po ito. So, nandito po yung parang pinaka-basic na mga tanong. No? Paano sa, sa starting, sa pag-account verification, ano yung mga dokumentong kailangan. So, yun nga po, nasabi ko, any government ID, basta nandun yung pangalan nyo, tsaka yung mukha nyo. Like, driver's license, passport, ayan. Pwede po yan. Alam nyo naman po yung mga national ID you need. Yan. And then, sa pang-apat, yung proof of address. Sa proof of address po, ang kailangan nyo, ang pwedeng i-upload dito is yung mga billing statement nyo po. Yan, pwede yan. Billing statement yung sa tubig. At syempre, kailangan nakapangalan sa inyo. Yun. So kung wala po kayong ganyan, meron naman din po tayong Wi-Fi, ano, yung billing statement sa internet. Pwede rin po yung national ID. Basta po yung document nyo is may pangalan nyo and address nyo na nakalagay doon. Hello. Sir Aaron, medyo mahina daw yung ano mo. mahina po. Hello. Sorry, sorry. Ayan. Hello? Hello? No. Okay na ba guys yung ano ni Sir Aaron? Ayan, okay Ayan. na daw. Ayan, Salam. salamat po. Adjust ko na lang maya-maya. Ayan. So, nasa na ba ako? Proof of address. Yun nga, yung any document, basta government ID na nandun yung pangalan nyo, ni-address nyo. Ang sa pin pinaka masasuggest ko po is barangay certificate. Napakadali pong kunin at pag ito po ang in-upload nyo, approve agad. Ito po, ito po, yung experience ko. Madali lang naman po siya kunin. Punta lang kay sa barangay nyo. Tapos within 5 to 10 minutes, makukuha nyo na po agad yung certificate nyo. Madali lang po siya i-process. Ayun. So, yung tanong nyo po, mamaya ako sagutin na sa type para tuloy-tuloy lang. Ayun. Okay. So, ayun po pala, um, uh, ulitin ko pala. Uh, papang mag-upload po kayo ng document, kailangan po may space po dun sa gilid. Parang ito pong nasa picture. So, um, make sure lang po yung, ito, yung gilid, ayan, eh, no? kung nakikita nyo. Kailangan po at least ano, 1 inch or 1 cm. Basta po visible talaga yung gilid at visible yung buong ID or document. Pag sa passport po, kailangan yung buong passport, hindi yung first page lang. Kailangan po lahat po siya. At, may space ulit sa dilid. Okay. okay. So, after nyo pong ma-verify yung account nyo, so, nakapag-register na kayo, nakapag-verify na kayo ng account, pwede na po kayong mag-deposit. Marami po tayong ways to deposit. And ang ipapaliwanag ko po is yung isang isang way, isang method, yung sa local deposit. Actually marami po pero pili tayo ng isa. Ayan, sa local deposit. So pag Okay. So kung magde-deposit na po kayo, verify na account niyo, punta lang po kayo dito sa finance dito sa gilid, ayan, finance. Tapos, deposit. Ayan, marami po tayong iba't ibang deposit method. Pero sa example natin na ito, gamitin natin yung local deposit. So, pwede po pala tayong mag-transfer GCash, um, Coins.ph, or Maya, kung anong meron po kayo. Online banking, um, sa Binance, pwede rin, PRC20, pwede rin bank card, ayun po. Tapos, bawat method, ito po yung mga method niya. Bawat method po, iba-iba po ang kanyang minimum deposit. So, kung ano po yung kaya nyo, kunwari po, nasa ano lang, 500 pesos lang ang kaya nyong Dito lang kay sa help to pay, bank transfer help to pay. Kasi po, 500 yung minimum niya. So, hindi po kayo pwede mag-bank transfer instant kung ang i-deposit ide nyo po is 500 lang. So, sa example po natin, local deposit, ang minimum po sa kanya is 2,800 pesos. Okay. So, ang 2,800 nasa magkano na yan? 9.57 2.8 divided divide, 57 nasa $49, $50. Yan. Mga ganyan. So, kapag magde-deposit po tayo, so, nandito po tayo, no? local deposit tayo, ha? Local deposit, then trading account. Piliin nyo lang po yan kasi pag once po kayo magkaroon ng account na dito, magkakaroon po kayo ng trading account. No, ito. Click nyo yan. Tapos bank uh, payment method is bank account. Okay. Tapos sa select the bank account naman na option, ito po yung mga local bank ni Light Finance dito sa Pilipinas. Dito nyo po, may po kayo dyan ng kahit ano kung saan po kayo mag-deposit na bank account niya. So, kunwari, gusto nyo yung depesituan yung union bank niya, para yung BPI niya, ayun pala, tatlo, na, tatlo yung union bank ni Light Finance dito. Kasi isang BPI. No? Kunwari, gusto mong mag-deposit sa BPI ni Light Finance, click mo lang yung BPI dito. Ayan. Ayan. Tapos lalabas to, itong nandito sa kulay blue, ito po yung details na kailangan yung gamitin kung magde-deposit po kayo. So, ito po yung account number niya, ni Light Finance, at ito yung account name. Ayan. So, ito po yung gagamitin nyo. Ha? Make sure po na tama po yung ilalagay nyo kapag magde-deposit na po kayo. Ayan. Tapos, sa payment date, ah uh, lagay nyo lang kung kailan kayo nag-deposit. And then, dito sa baba, itong number of successful transaction, lalagay nyo po dito yung parang reference number. Di ba po, pag nag-deposit tayo sa banko, nagkakaroon tayo ng reference number. Yun pong ilalagay natin dito dito sa dito sa part na to. And then dito sa baba yung screenshot. After po natin magbayad, huwag po natin kalimutan mag ng screenshot. Sa pag-screenshot po, um, huwag po natin i-crop. No? Kailangan yung buo. Kailangan po kasi makita yung time, yung reference number, at yung, yung amount. Basta yung buong page po, kailangan po kita yon. So, i-upload po natin yon dito. And then, ilagay natin kung magkano ba yung dineposit natin. Kunwari po, nagdeposit nga tayo ng 2,800. Lagay natin 2,800. Ayun. Tapos, continue lang. Ayun. Tapos po, yan. Tul mabilis na to. Almost instant po ito. Um, paano nyo malalaman pag successful yung deposit nyo? Punta lang po kayo dito sa history of transfers. Tapos yan, mayroon dito yung parang kulay green. Yung green. Ayan. Magkakaroon po kayo ng ganyan. Or pwede nyo i-check din naman sa profile nyo. Tapos dito sa ilalim. Magkakaroon na kayo ng balance dito. Ayan. Magkakaroon kayo ng balance dito. Ayun. So, ayun, no? Successful na yung ating deposit. So, um, naman Okay, so okay na tayo sa deposit. Next topic tayo. Ayan, make sure lang po na kita kita lahat ha. Pag mag-screenshot -de mag kayo, kailangan kita po lahat. Ayan. So ngayon po, punta tayo sa ating topic. What is copy trading? Okay. So, ano po ba ang copy trading? Copy trading enables ini individuals in the financial markets to automatically copy positions open and managed by another selected individuals. So, kunwari po, ayan, si ma'am lady pala, pwede nyo itong i-copy kasi nag-trading siya. Kunwari po, gusto po natin mag-trade nga sa, sa Forex pero wala tayong oras, pwede po tayong mag-copy sa iba, dun sa may oras, dun sa, profitable, dun sa consistent, pwede tayong mag-copy sa kanila. So, ang pagka-copy po is automated lahat. Once mamili ka lang po ng trader na kukopihan mo sa Light Finance, marami po sila dyan, mamili ka lang, click copy, then automatic na po lahat. Lahat ng positions na gawin ni trader, automatic po sa account mo, yun din po ang mangyayari. Parang nakamirror. para lahat po nang gagawin niya. Lahat ng lot size, lahat ng position buy yan or sell lahat ng currency pair automatic po kung anong price dito anong price binili ni trader ganun din po ang price na pupunta sa inyo ayun po so ito po yung structure ng copy trading napaka lang so meron tayo dito'ng trader na kokopyahin natin syempre yung natin yung consistent and experienced yung ano yung syempre yung profitable So, ito po tayo. Ito yung tayo sa baba, copy traders. So, pwede tayong mag-copy mag sa kanya. Kahit ilan po tayo. No? Kahit mara, sobrang dami niya, kahit isa lang or kahit walang mag-copy sa kanya, okay lang yan. So, ang isa rin po pa lang sa mga tanong is yung ang tinitrade ba ni master trader yung pera nitong mga copiers? Hindi po. Meron pong sariling pera si master trader na yun ang tinitrade niya. Ngayon po, pag nag-copy trade po kayo, ang magagalaw na funds is yung sa inyo lang, no? Hindi niya tinitrade yung ano niyo, yung pera niyo. Ayun. So, yun po, napaka-direct lang, napaka-direct explanation lang, napaka-simple lang. Yeah, check ko lang yung chat. Ang maximum leverage po, sir, nasa 1,000 po. Ayun, tapos um, Ayun, papakita ko sa inyo kung paano mamili ng trader na kokopihan Kasi maraming ang traders Maraming traders eh So, eto po, hindi ko na-update tong slides Pagpasensya nyo na So, meron tayong mga ano Ah, nabura ko din pala Ito pala, ito, ito yung mga traders na pwedeng kopihan Siyempre yung FX Robot Empire Team Yan, nandyan yan Yan, Ayan, si BitFX. Ayan, no? Check nyo rin itong mga iba. Ayan. Hindi ko lang na-update po itong listahan. Okay. So, meron naman po sa Telegram group, nandun po yung mga recommended traders na pwedeng yung Para hindi na tayo mag-filter or maghanap pa, kung wala rin tayo talagang oras maghanap, doon na lang tayo sa mga recommended. So, isa po palang common na tanong is, magkano ba ang pwedeng kitain sa copy trading? Ang sagot po dyan is, depende po. Depende sa kapital mo at depende rin dun sa profitability ng trader na kokopyahan mo. Tapos, less mo syempre yung trader's fee. So, yun yung pwede mo kitain. Bigyan ko po, po kayo ng example. pala So, magkano bang pwede natin kitain sa pagka-copy trade? So, yun nga po, ang sabi ko is, depende dun sa capital mo, dalawang, dalawang bagay, depende sa capital mo, at depende dun sa profitability ng kukopihin mong trader. So, for this example po, check natin si, si Ma'am Janice. Yan, siya. Check natin si BitFX. So, para po makahanap kayo ng trader, punta lang kayo dito sa copy, copy section. Tapos, ayan, pwede na kayo mag-filter, filter dyan. Maya, turo ko sa inyo. Pero ang tuturo ko muna sa inyo is magkaano ba yung pwedeng kitain sa copy trading. Ito po, ulitin ko, passive to ha. Ah. Wala po kayong ibang gagawin dito. Talagang Si master trader na po ang bahala sa trading. So, wala po kayong intindihan. Ayan. Ayan, check nyo po yung profile ni Ma'am Janice sa chat box. Check nyo lang po dyan. Ayan. So, ito po. Ito yung profitability ng... Ito yung profile ni Ma'am Janice. Si profile ni BitFX. So, magkano ba yung pwede natin kitain dito? So, based on the performance, pero sabihin ko nga po, based, uh, past performance does not guarantee future results. Pero, ito po yung pagbabasihan natin. Pero hindi natin hindi tayo mag dito. Ulitin po, wala pong garantiya dito. Okay, so, magkano ba yung pwedeng kitain natin? So, sabi dito sa last November, last year, November, 8.9% ang kinita niya. Tapos, ganun din po sa December, around 8%. At may kita natin, parang consistent siya sa 8%. Ayan, may October 8% na rin. Pero itong May, nag-negative nag negative 6 siya pero bumawi din no? sobrang laki ng binawi niya 16% okay so magkano pwedeng kitain ng pera natin eto po eto po itong mga percentage na nakikita natin ito ang pwedeng natin kitain ng ating kapital so for example uh, magkano bang minimum ni ma'am Janice 200 no? 200 dollars ito 200 dollars yeah. Tapos, sabi natin na sa around 8%, di ba? So, times 8%. So, ang pwede natin kitain in a month, kung ang capital mo is $200, is $16. Passive income po ito. Wala po tayong ginawang effort dito. Meron tayong $16 na makukuha. Pero ima-minus pa pala natin yung um, 28% na trader's fee. So, Siyempre, hindi naman po libre yung yung ginagawa ng master trader. Siya po yung nag effort siya yung nagpupuyat, siya yung tumitingin sa market, siya yung naga-analyze, siya yung gumagawa ng lahat. So, marapat lang nabigyan natin siya ng traders fee. So, ang ang sinisingil ni BitFX is 28%. So, ang matitira na lang po sa atin is 72. O ba? At tama times 0.72 So meron tayong 11.5 dollars monthly. Okay, so hindi na po masama no, wala naman tayong ginawa, passive income lang si BitFX na may naghirap Siya lahat ng nag-analyze. Ang ginawa lang natin, nag-copy lang tayo, wala nang iba, click copy, and then after copying, withdraw. Ganun lang. So hindi na po masama yung 8% no, napaka Actually, mataas na nga po yan talaga eh. So, pwede natin kitain yon kung $200 yung capital natin. So, yun po yung sa mga, isa sa mga common na tanong, magkano ba yung pwedeng kitain? Okay, so, balik tayo sa slides. Ayan. Ayan, so, <clears throat> Meron po ako dito ginawang checklist kung paano ba mag-check ng traders na kokopihin. Diba nga, sabi ko po, maraming traders talaga sa Light Finance. Pero maghahanap tayo yung yung pinaka-suitable para sa atin. Okay. So, ito po yung checklist na to is my personal checklist lang. Pwede nyo po itong gawin, pwede nyo hindi rin gawin. Depende po sa inyo kung ano po yung um, preference nyo sa o kaya yung risk appetite nyo kung high risk ka ba o low risk or moderate lang. So ito po yung checklist na ginawa ko para sa akin. Check po natin sa pamimili ng isang social trader or ST. Yeah. So, <clears throat> excuse me. Number one, yung copy, copy, trader's capital is the same with, sorry, is the same with the social trader's asset or more than or required minimum based on social trader settings. So, yun nga po, nakita natin kanina. sa so, for this example, gawin natin si BitFX. Ayan. Si BitFX po, meron siyang uh, minimum to copy na 200. So, kailangan po, yung capital ko, as much as possible, is parehas dun sa capital ni master trader. Or, pasok ako dun sa minimum. Minimum required niya. Okay. Tapos, itong number 2, period of trading days. At least 90 days or 3 months. Ayan. Kapag po ako nag namimili kasi ng trader na ako copy, gusto ko po, po yung matagal na. Like yung mga 90 days, 3 months, ganyan, 100 days pataas. Kasi po, ibig sabihin po niyan, parang um, consistent na siya. Alam mo yun, yung parang... Um, na parang napa, napatunayan niya sa sarili niya kaya niya talaga i-maintain yung profitability niya and yung kanyang yun nga, yung kita niya, kaya, yung strategy niya kaya niya i-maintain ng 90 days, mataas na po yung 90 days or 100 days mas mataas, mas maganda syempre okay. so number three, no profitability lower than 30% ito po sa akin, ulitin ko po sa akin lang po ito kasi po, pag ang isang trader is, alam mo, makita mong may malaking bagsak, parang ikaw sa sarili mo, kung ikaw copier, para kakabahan ka na rin, di ba? Pagka-copy ka sa kanya. Ibig sabihin yung pera mo, pwedeng umabot ng ganong drawdown. Di ba? Hindi, ano, parang hindi tayo mapakali. Ganon. Kasi nga, kaya nga po tayo nag, ano, nag-copy trade is para sa passive income. Yung wala tayo masyadong, uh, ano, iisipin. Alam mo yung relax lang tayo. Chill lang. Pero alam natin, kumikita tayo. So, kung hanap po tayo ng trader na kopyahin yung, ano lang, yung chill lang, para chill din tayo. Tapos yung risk, not higher than 6. So meron po tayong mga risk level dito na 1 to 10. So ang 1 po lowest, 10 is highest. So high risk, sabihin po niyan, syempre yung account natin is at risk. Pwede tayong masunog or matalo. The higher the risk. So lower is lower probability of losing. Okay. Tapos ito naman po, check off na, check number of copy traders. Check natin kung marami, marami bang nakakopi sa kanya or konti lang or wala. Kasi po isa sa mga indicator is ibig sabihin, pag isang social trader is maraming kumukopi sa kanya, ibig sabihin maraming nagtitiwala sa kanya, maraming nag-check sa kanya, maraming na nag-review sa kanya at maraming nakakita na siya ay profitable kaya siya kinapi. Ayun. So, isa po yung sa mga indicators. Tapos, check commission fee. So, hanap po tayo ng trader na hindi naman sobrang laki maningil ng trader's fee. Kasi po, may nakita ko dati, 50% eh. Masano malaki naman yun, di ba? So, kung ako po namimili, ano po, uh, mga 30% below, yan, pwede na yan. As long as profitable yung trader na kakopiay natin, goods na po yung 30% na trader's fee. At yung trader settings, look for low risk option. Kung meron pong option, kasi po sa mga traders po, may profile sila dyan. Nilalagay nila dyan, meron silang low risk copy setting. Kung meron pong low risk copy setting option, yun po ang piliin natin. No? Low risk lang. Tapos yung panghuli, yung kailangan, yung yung desire mo ay yung desired profitability mo is same dun sa kokopyahan mong trader. Kunari po, ako, low risk lang ako. Kailangan yung kokopyahin kong trader, low risk lang din. Kung ako is high risk, akong copier is high risk trader ako kasi gusto ko ng mabilisang kita, kailangan yung kokopyahin kong trader is mabilisang kita rin. So, kailangan, ano kayo, um uh, parehas kayo, no? in sync kayo. So, I-check natin lahat doon yung checklist doon sa platform. Kita natin. Tapos ipakita rin natin, i-navigate in na natin yung ano na rin, yung platform. Mhm. So, ito pong platform, tinanaw ito yung Light Finance. So, once po makapag-register kayo, ang bubungad po sa inyo is ito, itong page na yan. Yan po yung page na to. So, ito po, kunari po, kayo ay manual trader, gusto niyo mag-trade manually, dito po kayo sa trade pupunta. So, pwede po kayo dito mag-trade ng mga currencies, mm. ng mga crypto, com commodities, mga stocks, pwede po kayo dito mag-trade. Tapos, dito sa analytics, nandito po yung um, mga fundamental analysis na makakatulong sa inyo para mas makatulong sa manual trading nyo kung kayo po ay nagma-manual trade. Tapos, itong uh, profile nyo, ayan, kung kayo ay social trader, mamaya, di-discuss naman ito ni Ma'am Janice. Kung kayo ay social trader, dito po kayo pupunta sa profile. And then, ito yung finance, lahat po ng financial transactions nandito po 'yan. Meron din tayong education kung gusto niyo po mat, mat mas matuto sa forex trading, nandito po 'yan. Ready accessible po ito para sa lahat. At meron pa siyang pa-exam, no, para makita mo um ano ba, natututo natututo na ba ako, ganyan ba? Diba? Marami naman po tayong mga resources, YouTube, babypips.com. Marami naman po 'yan. At isa na rin po ito. Ito naman, MetaTrader. Dito mo makikita lahat ng mga accounts mo. Ayan. Pwede ka rin dito mag-internal transfer. Ayun. And then, si Trader, parang rin siyang MetaTrader na another trading platform din. Bago lang po ito. Hindi ko rin po masyadong na-explore. Pero almost same lang din siya with MetaTrader. And then, sa Affiliate, ito yung Affiliate. Kung gusto mo nga po magkumita ng Affiliate Commissions, ito po yun. Ito yung section na to. Ituturo ito yung ma'am lady po mamaya. Okay. So, punta na po tayo dito sa ito pa pala, sa taas. So, dito sa taas, yung language. Kung ano bang gusto mong lenguahe. Siyempre, English lang. Tapos, dito sa profile mo, pwede kang mag-switch to demo account. Tapos, ito yung mga shortcuts. Nandito rin yung mga shortcuts. And then, dito sa chat. Ayan, ito yung mga chat. Pwede ka dito mag-chat sa support. Lahat ng questions mo, pwede mo itanong dito. Meron din tayong trading chat. Nandito yung mga kung ano-anong pinag-uusapan dyan about trading. syempre And then, yung other notifications mo. And then, yung mga traders blog, mga news. Nandito lang po yan. So, check nyo lang din minsan yan. Maganda rin po basahin yung mga yan. Okay. So, punta na tayo sa copy. Lat, ano? Navigation. yan So, kunari po, <clears throat> ang goal natin ngayong gabi is humanap tayo ng trader na kokopyahin. bahana tayo ng trader na kokopya natin. Ang dami kasi niyan eh. Ang dami niyan. Pag kinek mo dito sa popular, ang dami niyan. So ito pong palang mga nandito, ito yung mga nakanan na to, parang pre-selection na to. So dito yung mga popular, nandito yung mga high profitable traders. Pero syempre nga, di ba, high profitability, mataas ang risk niya kadalasan. Ayan. At nandito na yung mga minimal risk. Ayan, yung mga level 2 lang. Ayan. Tapos, kung meron naman po kayong trader na alam niyo na yung pangalan niya, pwede nyo po i-type siya dito. Pwede nyo po sa i-search dito. Grabe, si uh, BitFX, alam niya na yung pangalan eh. Search niyo lang. Ayan. Ayan po, lalabas po yun, yan. okay So, isa rin pong parang mabilis ang tingin lang. Kung nari, gusto nyo man, ng trader na kakopyahin. Yung ano po yung profitability chart. Ito, kung nakikita nyo dito. Ang iti-check nyo po is yung pataas. Yung parang, alam mo yun, pataas siya, yung dire-diretso lang. Okay lang may drawdown, basta ang overall niya is pataas. Ayan po. Kung so, titinan nyo ito, pataas yan, pataas, pataas. Diba? Yan ang mga check natin. Okay. So ngayon po, ayan, drawdown pa ako ngayon. Pero, recovering mode naman. So, yun po yung check natin, yung mga pataas. Okay. So, uh, ngayon, i-check na natin paano mag-filter ng trader. Okay. So, para makapag-filter ng trader, makahanap tayo ng trader na kakopihin, punta po tayo dito sa popular. And then, dito sa upper left, may select dito. Click lang po natin. Select. Ayan. Okay. So, ang goal natin ngayon is makahanap ng Filipino traders na pwede kopyahin. Bakit ko po nasabing Filipino? Kasi po kapag Filipino traders, mas madali silang makausap, madali mo silang makontak, mas madali kayo magkaintindihan. Diba po? Saka yung pagtangkilik sa sariling atin. Okay. So sa profitability, um, i-drag po natin, tapos i-drag natin pabalik hanggang makuha natin negative 100, tapos agad natin tong profitability level. Ayan. Sa period of trading, kunin natin kahit yung mga nagsisimula pa lang, 0 days. Ayan. 0 days. Tapos sa number of copy traders, hanapin natin yung mga traders kahit walang nagka-copy, 0. Yeah. Tapos yung risk level, kunin hanapin natin kahit yung mga level 10. Okay lang. Okay, tapos sa traders commission max, uh, piliin natin yung sagad. Ayan. Kasi nga po, ang goal natin is hanapin lahat ng Filipino traders, no? Para makita natin sila lahat. So, sagad natin to, Traders asset minimum, sagad din po natin ng zero. Tapos, copy traders asset, zero. Tapos, sa region, is Philippines. Ayan. So, meron po tayong 235 Filipino traders. Ayan, apply po natin. Click apply. Ayan, ito na sila. Ito na yung mga Filipino traders natin sa Light Finance. Ito sina. sila. 200 plus yan. Okay. So, paano natin malalaman sino yung yung i-check nga natin? Yun nga po, nasabi ko, um, check natin yung may magandang chart. Yan. So, unang tingin, ito yung mabilisan lang. Check, check nyo yung, yung may magandang chart. And then, click nyo po yung star sa gilid. Ayan, itong star para mapunta siya sa favorites. Kasi po, ang mangyari, pag hindi nyo siya na-star, tapos kinlik nyo to, yung, yung pag-filter nyo po is mare-reset. So, fi-filter nyo naman po siya ulit. So, ang suggest ko po, i-bookmark nyo muna, star nyo, piliin nyo yung mga gusto nyo trader na nakita nyo sa unang tingin is maganda. Kasi, okay lang naman po yan eh. I-filter if pa natin later on eh. So, nari po, ito si special savings. Yan, si star mo yan. Yan, yan. Sino pa? Ito, sin mo po. Ito, terahertz. Ito. Ito, si classic. I-star nyo lang po sa gilid. star nyo lang. And then, after nyo ma-star yung mga traders na gusto nyo, punta na po kayo dito sa favorites. And then, nandito na sila. Ngayon, dito na papasok yung second filtering natin. Yung i-filter if mo na sila isa-isa. I-review -isa, mo yung performance nila. So, for this example po, i review natin si BitFX. Alright. So, ito po siya. Click natin. Ayan. So, check pala natin yung checklist na ginawa ko. So, ba diba may checklist ako dito? Ayan. Sabi natin, yung trader's capital is same with the social trader's asset. Okay, sabihin po natin, uh, um, meron akong meron akong capital na 200. Pwede kaya si BitFX? Tingnan natin, pwede ko kaya siyang kopyahin. So, actually pwede. Ang minimum niya is 50. Wow, 50 dollars. Budget friendly, no? Napakaganda. Abot kaya talaga 50 dollars. Eh, pero ang recommended niya is 200. So yung budget kong 200 is pasok pasok ako sa minimum. So check number 1. Check to number 1, no. Ayan. Number 2, period of trading days. Ah, kung gusto niyo pala screenshot, to, pwede rin po, no. Ah, period of trading days at least 90 days or 3 months. So si bit FX po i 471 days na. Ayan napakatagal na po more than a year na, grabe. Okay, so check siya. Goods na goods. Okay. At kung meron pala po kayong katanungan kay BitFX, pwede niyo pong i-message si Ma'am Janice Derecho or dito, dito sa write a message. Pwede niyo po i-click to. Mababasa niya po yan. Okay. Tapos, meron din po pala tayo ditong bagong feature. Itong guide. Lately lang po ito. Click niyo po ito para ano, mag-guide din kayo about dito sa dito sa ano na to, sa page na to. Click nyo lang po ito. May video po dyan. Okay. And then number three, no profitability lower than 30%. So makita naman natin ang ano lang niya, ang drawdown lang niya, oh, ang naging drawdown niya, 6% lang. Diba? Napakababa lang. Yan. Diba? Ang ganda, di ba? Napaka, alam mo yun, yung walang kabakaba. -kaba. Okay, so check yan. Risk not higher than 6. Okay. Ang risk level ni bit fx is oh, napakaganda 3 lang. No? Huh? 3 lang. Ano po ba yung ano po ba yung nagdedetermine ng risk? Ang nagdedetermine ng risk yung drawdown niya. Isa isa sa mga nagdedetermine yung drawdown niya. Pag malaki ka mag-drawdown, malaki, malaki yung risk mo. So kita naman natin napaka-good ng risk level ni bit fx or so, goods na goods ito. Okay. Check yan, check. Tapos, check number of copy traders. Ilan ba yung sa kanya? Ang nakakopy sa kanya is 112. Uy, dami. So, dami na. Ang dami na titiwala kay BitFX. Ang daming nag-review sa kanya. Ang daming nakita na good to copy siya. Okay, tapos ito po pala yung traders as yung copy traders asset. Ito po yung pera nung lahat nung nakakopy sa kanya. Ayan. Paulitin so ko po, hindi hindi po ito ang tinitrade ni, BitFX, ha, ah, ni Master Trader. Ang tinitrade po niya is yung personal niya, which is $980. Okay. Okay, so, check commission fee. Kan ba yung commission fee niya? Ah, 28% lang. oh, di ba? Kung bibigyan ka naman yan ng 8%, di ba? Pero nag guaranteed, ha. Ah, ulitin ko, nag guaranteed. Pero kung bibigyan ka naman ng ganito niya 8% monthly, di ba? Maliit lang 'yung 30%. Kung siya naman talaga ang kumilos lahat. Niya. Okay. So trader setting look for low risk option. Um, parang wala po siyang low risk option. So as as is na po siya, no? Pwede po i copy to diretso. Okay. Tapos 'yung desired profitability ko is same with the trader na kinokopya ko. Ayan, ako nasa uli. So, ako po, ang gusto ko naman po is yung ano lang, syempre yung kahit pa paano, meron tayong kikitain buwan-buwan. So, sa 8% po, may kikitain na tayo niyan. Masaya na tayo niyan. So, masaya ako na yung capital ko na 200, nag-invest ako, ng, nag capitalize ako using 200, tapos magkakaroon ng 8%, tapos minus mo yung trader's fee. So, yung amount na po yun, masaya na po ba ako doon? Yes, masaya na ako doon. Kasi wala naman akong ginawang effort. Nag-copy lang ako at meron akong passive income na pupunta sa account ko. Lagi. Yun. So, ayun, no? So, na-check natin si BitFX. Good to copy siya, no? So, recommended po itong si BitFX. Alright. So, ito po pala yun. May one-stop shop tayo kung meron kayong mga katanungan na, yan, share ko pala mga yung mga guide, yung mga basic questions, how to copy trade. Kung meron po kayong mga tanong na hindi ko, o kaya yung mga hindi ko nasabi, pwede nyo po itong puntahan. Tapos kung may tanong kayo, pwede nyo po kayo message. Message po kayo sa telegram group. pasak lang po kayo doon. tapos tanong lang po kayo doon. Tapos, yan na, how to start copy trading. Or, di ba, nakita natin, gusto natin mag, ano, mag, nakita natin, uy, okay ang kitaan na, 8% monthly, wala akong ginagawa, passive income. Pwede. Paano? Okay. So, gusto natin mag-start na, di ba? Ang gagawin lang po natin is, ay nga po, nandito tayo, di ba? Pag login natin, ito ang bubungan sa atin. Itong trade yan. So, punta tayo dun sa copy. Tapos, nakapag-filter na tayo ng trader na kukopya natin. Diba? Nakapili na tayo. So, punta po tayo doon. Click natin siya. And then, dito sa profitability chart, may kita nyo dito yung copy. So, click nyo lang po yan. Click nyo lang ito, copy. Pero bago nyo po click yan, basahin po natin yung info about trader. Ayan. Kasi meron siyang mga sinasabi rito. Ang sabi niya is, Minimum is $50, recommended $200. Okay. Tapos, ang copy settings mo is proportion to my funds do not copy open trades. Okay. So, di punta natin yan. So, dito yan sa copy setting. Click po natin, copy setting. Ayan, do not copy open orders. Huwag na po natin i-check yan. Okay na po yan. And then, copy type in proportion to my funds. Okay. Tapos, sabi ko 200 nga ang capital ko so palitan lang natin ito ng 200 ayan, tapos click copy, hindi ka po muna ika-copy ha, okay, so click copy pagka-click po natin ng copy, yun na po yun ayan, lalabas na po siya sa ilalim, ng, uh, lalabas na siya sa profile nyo so buksan ko po isang isang page ko, ayan sa so, may din po ako dito ayan So, once mag-copy na po kayo, ang check nyo lang po yung sa ilalim nyo. Ito yung portfolio, yung sa ilalim. Ayan. So, nandyan po lahat ng mga kinakapinyo nyo. Lalabas po dyan. Ayan. Di ba? May kita nyo dyan yung, yung trading amount nyo. Tapos, kung magkano na yung kinita, magkano na yung loss. Ganyan. So, so kung nari po, gusto nyo mag-withdraw na, pwede naman punta lang kay sa, ano, sa finance. Tapos, withdraw. Kunwari, nakita natin yung $200 natin, kumita na, di ba? So, piliin natin yung trading account na nakakopy. Ah, wala pala. Kailangan i-transfer muna natin yun. So, mag-internal transfer muna tayo. Tingnan tayo sa MetaTrader. Ay, ito pala. Pwede na dito. Ah, MetaTrader na lang. Yeah, internal transfer. So ito po yung mga copy ko personally. Ayan. So pwede tayong mag-transfer ito po sa ilalim na ko dito kay Terahertz. So i-click ko lang to. May kita niyo po yung last digit nung ano niya no, nung ID niya. 1725, ito 1725. Ayan. So ito po yung kay Terahertz. Tapos i-transfer ko siya sa main wallet ko. Ang main wallet ko is nag-e-end sa 245. So, 245. Ito po yan. Ayan. Tapos, -set, uh, transfer ko lang kung magkano yung gusto ko i-transfer. So, ang capital ko po sa kanya is 900. So, nag-profit ako ng $12 kasi nakasense po ito. So, may profit na ako ng $12. Pwede ko po siya i-transfer. So, transfer natin. Ayan. Kapag transfer na tayo, And then, pwede na tayong pumunta sa finance, withdrawal. Tapos, sa so ko ba nilagay yun? Dito sa 691, di ba? Ayan, si 691. yon pwede ko na i-withdraw yung profits ko. Okay, so, ako po, kung mag-withdraw po ako, si Gcash. So, add wallet ka lang po sa Gcash niyo dyan. Madali lang naman po. Pakita ko sa inyo, madali lang. Ayan, lagay niyo lang po yung pangalan nyo kung Gcash po kaya. Lagyan niyo yung pangalan niyo, yung GCash number niyo. Tapos dito sa bank is GCash piliin niyo. Nandito yan, GCash. Ayun, piliin G GCash. And then branch name, GCash din. And then region, ako sa NCR po kasi ako. And then kung anong city kayo, ako po sa Caloocan. So save niyo lang. And then after niyo maka-create, like, na po. Click niyo lang yung GCash niyo kung magkano gusto niyo. Kunari um 140 dollars yan, auto-convert na rin po siya tapos, continue lang po tapos, yun na-withdraw na niya na yung kanyang funds napaka-simple lang po ng capital okay so, so, dyan po nagsatapos yung aking presentation, sana po at least may natutunan kayo kahit konti, and kung may tanong po kayo chat lang po kayo dito sa Q&A, sasagutin ko po yan ngayon. And pwede nyo rin po ay message sa Telegram or kahit sa Facebook. Ayun po, salamat. Mom Lady. Salamat po. Si Mom Lady naman, si Mom Janice. Ma'am Jenny, si ikaw na ba? Paano ako, sir? Ay, nawala ako ng video. Wait lang. Wala yung ano ko eh. Reclaim ko yung host. Ah, sige po. Ayan! sino ba kayo? Kamusta naman kayo, guys? Gising pa ba kayo? <laughs> so far, may mga naintindihan po ba kayo? Sayang naman po yung laway ni Sir Aaron. May ubo-ubo pa po yan. Okay. Can you type CC kung clear na clear po yung discussion ni Sir Aaron? Salamat po. Ayan. So, we will be having our, sige, two minute lang na Q&A. Ano po ba mga question natin? Ang mga tanong, Sir ano Aaron eh. So, ano po mga questions nyo para masagot ngayon? Tapos, ano, move forward tayo sa next topic. May, may question pa ba kayo sa ano sa, sa, copy trading? Kung wala naman na kayong question sa copy trading, then we can move forward. Ayan, sino daw nag-set ng leverage kung copy trader o nagka-copy? Um, kung sino, depende po yun sa trader na kukopay nyo, ma'am. Automatic naman po siya. Kung ano yung leverage ni master trader, ganoon na rin po yung leverage nyo. So, hindi nyo na po kailangan problemahin yan. Ayan. So yung leverage po e, ay eh, ano po yan, e, nagba depending po kay ano, kay master trader yan. So mga tatanong ano yung leverage yan po yung um ano nga ba yung, sorry, yung ano yung volume utang. Uh, o pa-utang, oh, pautang ya, yeah, Kung gaano kalaki yung papautang sa inyo ni broker. Sa so, tulad kong alam alam sa nagkakaroon ng idea Okay. Meron po ba daily trader po? Ang uh, meron naman po, um, kung gusto nyo po makita yung daily profits, i-divide nyo lang po sa 22 yung monthly profit. So, matatansya nyo na po kung um, sa 8% po, kunwari po si BitFX, ang, month, ang daily po niya is baka nasa ano lang, 0.2 something, 0.2% daily. So, kung kayo po masaya na ka sa 0.2% daily, pwede nyo naman po yun. O kaya hanap kayo ng trader na malaki profitability monthly. Tapos i-divide nyo sa 22 yun, makuha nyo yung per day. Yes. So, pwede nyo nagkakapi mag-set ng stop loss. Kung ano po yung in-input nila na stop loss, no, Sir Aaron, ng master trader? trader. Yes po. Pwede nyo naman pong hindi ilagay yan. Pwede rin po kayo maglagay. Kasi po, ang um, maganda rin po kung kilalanin natin yung trader na kukopahin natin. Kung ano po ba yung risk management na ginagawa niya. Kung meron po ba siyang stop loss, kung nagka-cut loss po ba siya or pinapasunog niya lahat o ganoon. So maganda po, message niyo si trader, ano ba, kasi siya rin po makakasagot nun eh, kung kailangan ko po ba maglagay ng stop loss o hindi na. Siya po yung makakasagot nun. Yes. So, yun po. Um, ngayon, if you have more questions, doon po tayo sa Telegram mag-usap. Ayan, lalagay ko po ito yung registration link. So, first, you need to register dito sa link na to in order for you to, of course, win yung ano natin. Yung, you have the chance to win yung ating Vios, Toyota Vios. That's brand new Toyota Vios which will be drawn next year on February. So, meron po tayo dyan. Kapag po hindi kayo under my link, then definitely you won't be able to um, get the chance to win that Toyota Vios. And also, you can Join our Telegram which is nandito po yung link. Diyan na po lang po kayo magtanong ng mga questions nyo about copy trading nandiyan din po si Sir Aaron. So so marami pong sumasagot doon ng mga social traders. So for those who are asking, sino ba yung mga okay i-copy? Marami rin po tayong mga suggested na mga copy uh, mga social traders Nandun po sa Telegram lahat. So I I highly suggest na mag-join po kayo sa Telegram natin. Para at least po uh, masagot po yung mga questions nyo Marami pong sasagot sa inyo doon. Or rather, pwede nyo rin po ang kausapin sa aking telegram. Yun, message nyo lang ako doon. So, let's move forward to our next topic. So, so far naman, we still have 86, ano, yun naman talaga, oh. Congratulations sa mga nag stay sa atin dito. Thank you for staying with us. So, we will be moving to our next topic, which is Forex Affiliate. Ayan. Nawala yung ano ko kanina, presentation. So, sa Forex affiliated tayo. So far, clear na, clear naman namin naman po yung copy trading, no? Clear na, clear naman. Can you type CC kung clear na, clear po ang copy trading natin? Yan. Saan na ba yung ano, ba, presentation ko? Ay hey guys, ito pa lang sa margin call. Um, siguro discuss ko na lang to kapag ano. Dun na lang sa ano. Kasi po yung margin call, kapag nasunugan po kayo, at least alam nyo po yung mga gagawin nyo. Sometimes kasi nakaka-receive tayo ng messages. Magkakaroon ng email sa Light Finance kapag 20% and below na lang po yung funds nyo. Ngayon, kumari, nag-drawdown po kayo. Ang drawdown nyo po, drawdown is yung paper loss ha yung nakain na po dun sa amount no sa dun sa, dun sa funds niyo yun po yung ano drawdown so ngayon kapag nasinabi ng line finance nag email sa inyo na you have to add another funds then you have the option to actually add funds para at least magkaroon kayo ng another margin ito yung margin po niyan itong margin itong free margin para magkaroon po kayo ng double funds diyan ngayon kapag hindi niyo na kaya mag-deposit ng another fund then pwede kayong mag-cut loss no meaning, meaning ng ikakat loss niyo Iko-close nyo na po yung mga trades na to. Iko-close nyo na tong mga naka-open ang trades na yan. And then, ahayaan nyo nila po kung ano yung matitira sa inyong funds. And then, you have also the option to actually ilaban nyo na. <laughs> Kasi baka naman mag-reverse yung market. Pag nag-reverse yung market, then makakabawi po kayo. Kasi paper loss lang naman siya. Hindi naman siya actual loss pa. Okay? Clear ba yan sa mga ano? Clear po ba ang margin ano, ang sunog? Ayan. By the way, ito pala, didiscuss ko rin sa inyo. Ito pong ating ano, BIOS. Ayan. So sa mga gusto manalo ng BIOS, possibly kayo na po yung manalo niyan. Baka naman, baka naman, kayo na po yung manalo din sa ating BIOS. All you need to do is of course to register through this link. And then, mag-deposit -mag lang pa kayo. Ang deposit nyo will be counted with, ano po, one entry for 50 USD. Ayan. So, kapag nag-register po kayo, magmeno po kayo 100 USD na din na po, then you have two entries po yan. So, malay mo, pangalan mo na yung mabunot. Ayun, si apa mayo oh. baka naman si apa May na mabunot natin. Gano, ba? Diba? So, it will be drawn on February. You'll never know. So, if I were you, mag-register na kayo here, and then pag, kasi pag hindi kayo nag-register through this link, then possibly hindi po masama yung name nyo sa ating raffle. Okay? So, ayan, meron lang po tayong mapping. Dito po sa mapping natin, I have to check if you are under me. So, if you are under me, meron lang tayong form dyan. Then, lalagay ko na lang din sa Telegram na 'yan para at least alam niyo yung process natin kung paano po ang mapping status natin. And then, yan po yung mga kasi po, ito po yung ating mga mga members na hindi po nakakonect sa atin. So, kapag ang nakalagay po sa inyo is unsearchable, no IB, ayan, account for account verification. So, you have to work on this. And then, ayusin nyo lang po yung account nyo. Magre-request lang po kayo ng change partner. Okay? So, for the change partner, magpapadid nyo i-request yan doon sa sa live support. Ayan. Sa live support or doon sa help light finance sa Facebook Messenger. Para at least ma-assist nila kayo kung paano kayo magpapa-change under me. Kasi nga, once again, kapag hindi po kayo under me, then possibly hindi po kayo magkakaroon ng entry doon sa ating um, app. Doon sa ano, doon sa videos natin. So, pwede kayo mag-message dito sa Help Light Finance. Ito po yung kanilang Facebook page meron po silang Facebook account, i-message nyo lang po to. This is to request to transfer my account number to this IB. So, this is my ano, IB UID number, 971640316. I-screenshot nyo na lang po yan kapag hindi po kayo nakapag-register under my link. Pero kapag register naman po kayo under this link, then okay, good to go naman po kayo. Okay, so for our next topic, this is my favorite topic which is Forex Affiliate. Kasi this is my right now, bread and butter. So, ito yung nagiging source of income ko ngayon while I just, di ba, as a banker. And ito po yung pinaka talagang, tingin ko, pinaka magandang income. Kasi here, wala ka namang puntalo dito eh. So, all you have to do here is, of course, mag-refer na mag -refer na mag Okay? So, ito po ay optional lang. So guys, if you are not interested to do Forex affiliate, then that's fine. Kasi you you may or may not do this, okay? There's um you can you can just copy trade if you want copy trading lang. You can do Forex affiliate if you want Forex affiliate. But of course, you need to understand paano ba yung copy trading. Do optional lang to guys. So ngayon, dito po sa Forex affiliate, affiliate di ba na discuss ko earlier, kumikita po tayo dito through spread. Okay? Sa so spread po, which is yung cost of transaction po. Kapag nagkaroon po ng cost of transaction, of course, magkakaroon po kayo ng kita si broker, which is from spread. Ngayon si broker, share-share kayo ng kita dyan. Sharing kayo ng kita dyan. So, sa'yo, meron ka 70%, and then kay broker naman po, meron 30%. Okay? So, mag-share po kayo dyan kapag meron ka pang, ka pang nirefer kay broker. Ngayon, si Light Finance po, ikaw yung parang kumbaga magiging brand ambassador. Ayan. Kapag pinost mo po si Light Finance, Siyempre parang pinopromote mo po si Light Finance as your broker, and then you are connecting people to use Light Finance bro So ngayon, kapag ni-refer mo po sa Light Finance to other people, i-reward ire ka po ni Light Finance by sharing the spread. Okay, yung spread say 70% Then sa kanya po yung 30%. So ito po yung ano um dito niyo po makikita kung paano po yung kanyang um marketing. Ayan. So ito po ikaw. Ayan, kunwari ito ikaw. You, this is you and then you have your level 2. You have your friend 1, you have friend 2, okay? And as a friend one mo, nag-refer din ng tatlo. Nang tatlong kaibigay nga din. So, ito yung mga level 2 mo. Ito naman po yung mga level 3 mo. And so on and so forth. Hanggang level 4 po dyan. Pwede po kayong kumita dyan. So, kumbaga, this is residual income na po to. Kumbaga, pwede kayong kumita kasi hindi mo naman kailangan mag-trade. Hindi mo na kailangan uh, mag-trade on your own. Hindi ko na rin kailangan ng puhunan dito kasi all you have to do here is just refer. Okay? It's like parang nasa TikTok. Di ba kapag nagre-refer kayo sa TikTok, parang pag mag-a-affiliate kayo na, oh, gamitin nyo na itong ating unique lips and um, order po kayo sa aking yellow basket. Din yan. So, ganun din po itong Forex affiliate. Nagre-refer lang din po kayo. So, ngayon, paano ba ang kitaan dito, guys? So, sa level 1, you have 70% rebates po dyan. So, ngayon, ikaw to kunwari, di ba? nag refer ka dito kay kaibigan mong Kunwari, uh, itong kaibigan mo ito, nagtatrabaho sa, katrabaho mo siya, ka-work mo. And then ito sa mong kaibigan, ito mo naman kaib... isang mong kaibigan na girl, tam, ano lang siya, tambay lang siya sa bahay, di ba? Sarap ng buhay niya. And then, nirefer mo din doon sa isang mong kaibigan na businessman. Ayan. So, tatlong kaibigan mo, nakita na nag-trade ka kasi pinost mo sa Facebook na meron kong kitang 100 USD. Tapos, nakita nila na, huy, paano ka nag paano ka nag-trade ng Forex ngayon? Siyempre, tinuro sa nila ito, nagka-copy trading lang ako. Tapos, sinag mo sa kanila yung link mo. Ngayon, nag-trade na rin sila. Ngayon, nag-copy trade na rin sila. Ito po, kunwari, mas, mas, mas maraming tinrade to si Kaibigan mong isa na nakaw 100, naka 100 so Ang lot po is volume, ha? Volume ng tinitrade nila, okay? So, si friend 1, nag-trade -nag siya ng 100 lots. Nag-copy trade siya. So, si friend 2, nag-copy trade siya ng 50 lots. Today. Tapos, yung kaibigan mo isang businessman, nag-trade siya ng 500 lots. si for example, ang dami niyang kinapi ng mga traders. Kasi marami siyang pera, eh, di ba? So, ngayon, itong tatlo na to, nag-trade sila, And it times mo yan sa 20 trading days dahil 20 days lang po dahil wala siyang Monday and Friday. And wala siyang Saturday, Sunday. Actually, 22 days yan. Pero 20 days lang ilagay natin dyan. So, since ano, wala pong Saturday and Sunday dahil weekdays lang po ang trading, ngayon meron kang kita kay friend mo na 280 USD. Which is good. Kasi nag ka lang ng ka ng 280 USD, which is pwede mong gamitin for your copy trading, di ba? Kung gusto mong mag-copy trading din. Kasi ito, kinita mo lang naman through just referring. So ngayon, si trading na, si trade sa yung kaibigan mo na, ayan, meron pala si Sir Aaron na guide. Ayan. So ngayon, sa second, kumita ka ng 140 USD dahil nag-trade siya ng 50 ng 50 lots every day and then yung kaibigan mo naman isa nag-trade siya ng 500 lots every day. So nagkaroon ka ng 1,400 USD. So eh, kapag ito total mo, ang kita mo sa isang buwan is 100,100 100 in peso kasi 1,820 in USD. Which is for me, sobrang, di ba, ang gandang kita niya kasi um passive lang din naman siya. Nag-refer ka lang din naman eh. Though you can put effort by just posting, di ba? Magpo-post ka, magko-content ka, gagawa ka ng parang, oh, this is my income, this is my trades for today, and kumita ko ng ganito. Alam niyo ba, meron kaming kasama na nagbalisin kami, nagkasama kasama na namin sa El Nido, na nag-post lang siya sa sa, sa story niya, tsaka sa reels niya, nag lang siya ng kinita niya, and then syempre, nag-contact sa kanya yung mga kaibigan, oh, paano ka nag, ano, nag-trade, ganyan, ganyan. Ngayon, sinabi nga lang, binigay niya lang yung link niya, tapos kumita na siya, at tas, nakasama namin siya sa travel. Kumita na siya, nang ng malaki na, na income dito sa pagiging forex affiliate, di ba? So, sa level 2, possible din na kumita ka dyan, hindi lang do sa, ano mo, hindi lang do sa level 1 mo. So, yung pag-level 1 mo, nag-refer din yung mga nasa level 1 mo at nagsipag sila, pwede mo nang kitain yung residual income. Kumbaga, parang kahit hindi na ikaw yung katrabaho, yung mga nagtatrabaho na is yung mga nasa level 1 mo, magkakaroon ka rin ng income dyan, which is yung 10% nga. So, which is not bad then. Kasi hindi naman ikaw yung nagtrabaho noon. Yung mga referral mo sa level 1, yung nagtrabaho noon. So, ngayon sa 10% na yun, If nag-refer yung kaibigan mo ng tatlo rin, nag-refer ulit yung kaibigan mo ng tatlo din, tapos isa mo pang kaibigan nag-refer din ng tatlo, and same-same-same sila ng mga tinrade na mga na mga per day, say for example, sample lang naman to. Kunwari, mas, pwedeng mas maliit yung tinrade nila dito, pwedeng mas malaki din yung tinrade nila dito. So kung ngayon, kung nag-trade po silang lahat, ngayon, meron kang 10% po doon sa level 2 mo, so ngayon, you will be able to earn 30,000. Sample computation lang to, kasi possibly, mas malaki pa yung kikitain mo dito if mas masipag sila at kung masipag ka rin. Ganon. Okay? So ngayon, Paano kapag sobrang dami mo ng referral, di ba? Ngayon sobrang, kunwari ako, di ba? 100 kayo na nandito na nag-trade under me. So, imagine nyo naman, di ba? Kung magkano yung possible possibilities na kitain ko by just ano, referring you guys here in Light Finance. So, same with you. This is not just limited to me. You guys can also do that kasi you can have your level 1 as well. You can have your level 2 up to 10. So, actually, pag, by just referring your, girlfriends your ano mga kaibigan mo diyan, mga kalaro mo, kapitbahay, ka-office mate, kalaguyo, o kung ano mang KKK mo diyan, i-refer mo lang na mag magkaroon sila ng gripren. Alam mo yan, din sila na mag ng passive income nila kasi parang pwede mong gawing passion mo na rin 'to, eh. kung baga, just like me, I like um teaching people on how they will be they will be able to learn how to earn passive income, pwede mo rin gawin yun. Natuturoan mo rin yung ibang tao na magkaroon sila ng passive income. And through that, you will also be able to earn through that. Diba? Nakakatulong ka na sa ibang tao para magkaroon sila ng passive income. And at the same time, kumikita ka pa from it. Diba? Which is super nice. Ako, why did I resign from being a bank manager? So just, let's, just, just to share with you, bakit ako nagresign Kasi naman, pagiging bank manager, six-digit salary yan. Okay? Malaki naman po yung sahod sa pagiging bank manager. Pero mas malaki yung sahod sa pagiging forex trader. Kasi here, I will be able to earn seven digits commission. ba? Diba? So dito naman po, as a bank manager, I have to work eight-hour job. Like most of you, I'm pretty sure na trabaho kayo for eight hours or more. 'di ba? Not unlike if you are a forex trader, it's flexible. 'Di ba? You can trade anytime, you can just copy trade, sobrang passive lang. So you you can you can go anywhere you like, makapag-travel ka anytime, magawa mo 'yung mga gusto mo sa buhay, makapag-workout ka, makapag um, spend ka ng time with your family. And I'm pretty sure gusto niyo na rin, gusto nyo rin, na magkaroon ng flexible time, 'di ba? Yung lalo na 'yung mga OFW natin diyan, gusto niyo nang umuwi sa Pilipinas, 'di ba? And itong for pagi forex trading this will be a great chance for you to actually earn passive income and dito na lang kayo magstay with your family kasi for me money is something na dapat dapat kinikita siya na hindi masyadong alam mo yon hindi naka-sacrifice sa yung time mo with your family. At the end of the day sayang yung oras eh. Alam mo yon, sayang yung time na nandiyan ka pa available and yung mga family mo, yung mga anak mo na nakikita mo sila na lumalaki, iba pa rin yung presence, eh. not unlike nakakapag-provide ka na sa kanila financially. Though syempre I I I wouldn't be able to speak in behalf of you guys. I know you're sacrificing so much. Alam mo yon, so much even yung time na sa sacrifice na kaya ngayon, I'm teaching you guys how you will be able to earn money and hindi nyo kailangan isakripisyo yung oras nyo for your family, di ba? And also, bakit ako nag-resign? Because ayoko na ng traffic. Di ba, napaka-traffic dito sa Pilipinas. And yet, kapag forest trader ka, syempre, you can do it at home, di ba? I can work from home, di ba? Hindi ko na kailangan magpakapag pumunta ng Makati Ang mga pakahirap mag-drive sa traffic. Ang hirap yun. Minsan, inaabot ako 4 hours kakadrive. drive My gosh. Grabe, sobrang hirap po talaga mag-drive sa Pilipinas. <laughs> and also, yung pagiging bank manager ko, nag a ako sa tao ng financial because of my salary. So, binabayaran ako ng mga, ng, ng banko to advise people on what and where to invest their money. When in fact, I am not really an investor. That's the, uh, yun yung problema na problema sa atin eh, 'di ba? Parang nagtatanong tayo na kung saan bang okay mag-invest dun sa mga taong hindi namang investor. 'di ba? We should be ano we should be asking those people kung saan pwede mag-invest doon sa mga talagang nag invest na. Doon sa mga actual na nag invest na kasi if we will be asking a banker, then that banker is not really investing. She is not she's just advising kung magkano ba yung ay, saan ka ba pwedeng mag mag-invest because yun yung trabaho niya, eh. 'di ba? Ginagawa niya yun because yung trabaho niya not unlike when I became my forex trader, nag advice ako sa tao based on my personal experience. Based on my um, real investment. So, nag-stocks ako, nag-invest ako sa business, nag-trade ako ng forex, nag call financial tayo, and yan, yeah, nag-bonds tayo, and a lot more. Kung ano-ano pa mga investment na binabasok natin. So, nag advice ako sa inyo based on my personal experience, not because this is my job. So it's a big difference. Kaya talagang sobrang mas na-enjoy ko yung pag a ko ngayon sa mga tao kasi it, it's coming from my ano, talagang personal experience. And also nung bank manager ako, stressed ako. Stressed ako sa pagpapayaman sa iba. <laughs> Alam mo yung stress ako kasi pinapayaman ko yung may-ari ng bangko. 'Di ba? Syempre mo, I'm selling like I'm ano, I'm getting clients with 100 million deposit, 200 million deposit, 300 million deposit. Maglo-loan sila ng mga 1 billion. Sino'ng yung mayaman, 'Di ba? Sino 'yung bangko? Nai-stress ako ng sobra. Pinapayaman ko 'yung bangko. Not unlike right now na I'm doing forex. Ang pinapayaman ko sarili ko. Diba? nag spend ako ng time, nag ako ng laway right now because I want to make myself wealthy of course magkaroon din ng financial freedom de ba and also, yung yung goal ko is to help other people na magkaroon din ng financial freedom 'di ba so parang nahanap ko rin yung purpose ko here in forex trading kasi nakakatulong ako sa iba eh 'di ba nakakatulong ako na magkaroon sila ng passive income so yun guys Um, gusto ko na din umuwi ng Pinas kaya nanood po sa inyo. Ayun, um, Glenn Ford, malapit mo malapit ka ng umuwi ng Pinas. I I-claim mo na yan. So guys, if um, just to make you appreciate kung magkano ba talaga yung kinikita dito sa pagiging Forex, ano, Forex affiliate, ipapakita ko sa inyo yung actual yung actual ko na account para at least mas ma-appreciate nyo. So here, makikita nyo dito sa affiliate tab na to. Ito yung affiliate tab. Makikita nyo rin yan sa inyo. Here sa affiliate tab natin, eto makikita nyo dito sa baba, itong sa baba, ayan. Ito sa baba. Meron po tayong total commission na nasa 30,594 USD. I-compute nyo nga po kung magkano yung naging commission natin. Simula lang ngayong taon ha. Simula ngayong taon, hindi pa natatapos yung taon. Ha? Hindi pa natatapos yung taon, pero kumita na tayo ng 30,594 USD. So kung i-compute nyo, nasa magkano po yan? In peso. May calculator ba kayo dyan? Nasa, nasa magkano po yan? Yes, ayan. So sabi ni Romina, nasa 1.6 million po siya. So ito po yung possibility na maging income nyo rin if you will also do Forex Affiliate. This is not possible kasi if kaya ko, kaya nyo rin eh. Ano bang ba difference difference natin dalawa? Mayroon tayong pares mata, kamay, bibig, di ba? Mayroon tayong sampun daliri, di ba? So, yung kung anong kaya ko, kaya, kaya nyo na rin yan. You just simply need to, you know, do your best para magkaroon din po kayo ng, ganyan, ng 1.6 million na commission through forex affiliate. So, on top of your income sa pagigka-copy trade, meron din po kayong kita sa pagiging affiliate, okay? So sobrang gandang income po ng pagiging forex affiliate. So, going back, just to show you yung again nung ano na income natin last year, I was able to generate 11.9 million by just being a Forex affiliate. So imagine this. Anong mga pwedeng gawin nyo sa 12 million na yan, ba? Diba? Pwede niyo ng. pwede na kayo umuwi sa Pilipinas. pwede ka nang umuwi sa Pilipinas. Pwede ka nang um bumili ng bahay mo, ng lupa mo, ng sakyan mo, 'di ba? Pwede mo nang pa-enroll yung anak mo sa magandang school. So marami kang pwedeng gawin sa 12 million. Sino gusto ng 12 million? Sinong gusto? Kaya nga type me kung gusto mo ng 12 million. Ayun na, oh, si Lee Israel. Gusto daw si Raymond. Gusto ng 12 million. Si Cleo. Oh, ayan, ang dami, ang dami. Ang daming gusto ng 12 million. Pero syempre, of course, you have to be ready in order for you to have this 12 million. You have to be, um, of course, prepared not just ano um not just of course dapat may malaking kambulsa. hindi <laughs> you have to give back of course kapag syempre ibibigay sa inyo ni Lord to if you are praying for it if you are financially prepared and you have to to manage your you know how to manage your money that is why kanina diba ang ano natin ang naging topic natin sa about financial management because yun po yung pinaka core nito you have to know how to manage your money kasi hindi ka po bibigyan ni Lord ng ganitong kalaking pera if you yourself is not a good steward of money. So you have to become a good steward of money, okay? So para at least magkaroon tayo ng 12 million again. So this is my earning last year. And I'm really happy kasi talagang grabe na naka, naka, ano, nakalabas ako sa kina ano ko nung kinasasadlakan ko nung panahon na yon kasi that was last year and it was my lowest it was the lowest point of my life wherein na baun ako sa utang because naloko ako sa negosyo. Niloko ako sa negosyo because of my, of course, wrong decision. Nagtiwala ako sa maling tao. Eh, nagkaroon po ako ng parang utang na sa 2.8 million yung na-estafa sa akin na pera. Okay, 2.8 million. Ngayon, yung pera na yon is not really my money kasi money yun ng family ko. So parang yung family ko, nakibaka sila sa negosyo ko kasi nagbebenta ako ng mga damit, ng mga dress. Yung mga dress na yun, binibenta ko po yun sa, sa Shopee, yung mga nagbebenta ng mga checkwa, yan, sa Chinese. So ngayon, sinusupply ko yung mga dress na yon not knowing na yung yung ano ko pala, yung collection ko pala, e eh kinuha pala nung middleman. So ngayon, lahat po nung pera na pera ko, pera ng family ko, wala na naitakbo na po because of my wrong decision. And also, nabaon na ako sa utang because, yun nga po, dahil kailangan kong bayaran yung family ko, bayaran yung mga pinagkakautangan ko, hindi na ako nakakabayad ng credit card. Eh, bumili ako na sa sakyanon, kumuha ko Montero. Tapos kumuha pa ako ng kondominium. Ngayon, yung mga, yun, hindi ko na rin mabayaran. So, sayang, di ba? Hindi ko na sila mabayaran. So, right now, as hindi ko na alam kung paano ako makaka-recover nun kasi sobrang baon na baon ako sa utang nun. Tapos so, sobrang problemado pa ako na kasi nag-adapt ako ng baby. Tapos parang ginasasan ko ng ginasasan yun. Binayaran ko yung nanay. So, parang sobrang dami kong ginastos doon. And apparently, hindi rin siya napunta sa akin kasi parang yun nga, syempre, hindi naman siya sa akin. So, binawi na siya. And nakinuha na siya. So, parang nagkasabay-sabay na yung problema ko. And eto yung naging yung lahat ng heartbreaks na na, lahat ng heartbreaks naranasan ko, ito po yung breakthrough. eto itong 12 million na to, ito po yung naging breakthrough. So, I hope, alam nyo ba, kapag nag-join kayo sa team namin, sobrang dami yung maririnig ng mga na magagandang stories how yung forex turned their life into something beautiful. That is why, ito po yung share ko po sa inyo is my personal experience talagang nakaahon na sa sobrang bigat na problema because of, you know, because of forex. Kasi dito ko, dito ako nakabangon ulit eh. Alam mo yun? So, ito, ito na, ito kita ko na to, binayad ko syempre dun sa mga pinagkakautangan ko, sa mga tumulong sa akin para Ma-recover yung sarili ko So binalik ko po sa kanila lahat yun And ayan, nabayaran ko rin po lahat ng credit cards ko Pinulipay ko yung sasakyan ko And sobrang ang sarap sa pakiramdam Kaya ito po yung mga perks na makukuha nyo By being a Forex Affiliate Of course, kikita na kayo ng pera Makakapag-travel ba kayo, guys? Ayun, makakapag-travel ba kayo? And magkakaroon kayo ng sarili nyong robot. Kasi yan po yung isa sa mga perks ng mga top affiliates natin. So kapag nagkaroon po kayo ng robot, that's free na po. And wala po kayong babayarang anything dyan. And also, wala po kayong babayaran na VPS dyan. Isa sa mga perks na binibigay po yun ng FX Robot Empire. Ngayon. So, yan po, nakapag-travel po tayo around the world. I was able to go to Formula One Singapore. That was last year. Sobrang iba experience din talaga makapanood ng talagang mga live na race truck, man, race, racing cars, sa mga ganyan. Sobrang ano to, hindi sure, ko, hindi naman ako fan ng F1, pero isang maganda experience rin yan, kasi nakapaglibot-libot din tayo sa Singapore. We were also, we, able to go to FIFA World Cup Qatar sa Dubai. Nag, nakapag-ikot din tayo sa Abu Dhabi. Ayan, nakapanood tayo ng FIFA World. Nakapunta kami ng Desert Safari. Sa mga taga-Dubai dyan, hello sa inyo. Nalibot-libot natin yung Dubai na yan. And sobrang ang sarap sa pakiramdam kasi all expenses paid po yan. Can that care of Forex, of course. And I was able to do that because of Forex, di ba? If talaga si seryosohin mo, yung sisipagan mo talaga, posible, di ba? Kasi nagawa ko eh. So, nagagawa nyo rin yan. And also, yan, nakakapag-travel din tayo dito locally. Nakapag-buracay tayo ng February. Nasama ko sa inyo. Nakasama ko kasi yung asawa ko ginagamit ko kasi yung link niya minsan. And then yung Shorgao, yan na kapag ikot tayo sa Shorgao, nakapunta rin tayo ng El Nido, ayan. And also, ayan, nakapag nito, or pinaka-reset namin noong October, nakapagbalisin po kami kasama yung mga nasa FX Robot Empire. Ayan. sobrang taya, di ba? Sino mo gusto maging ano dito? Sino mo gusto maging travel namin mag susunod? Ganyan tayo po. Ayan. Why not, di ba? Ayan. Sa susunod, kayo naman po yung nakasama ko mag-travel, guys. Kayo naman po yung ma... Actually, dito sa team natin, sa FX Lady, dalawa na po yung nakasama natin mag-travel. Ayan, si Miss Janissa. Sabi si Miss Janissa, sama ka na ha sa Hong Kong, ha. Ayan. Ayan niya po. So, Ayan. Ngayon, ito po, ang kailangan nyo lang gawin para maging affiliate po kayo, kailangan nyo i-click tong affiliate. And then, i-click nyo po itong I have read and accepted the affiliate agreement. And then, i-copy nyo lang itong link na to. Ayan. I-copy nyo itong link na to. Yung magiging link nyo po, yan po yung isasend nyo sa mga referrals nyo. Okay? So, you can become, you will be, you can you can earn 12 million, you can earn 1.3, kung ano mang 6, 7 digits, million, milliones na yan, pwede nyo rin kitain yan as long as sisipagan nyo lang of oh course, mag-refer. So, yung iba, ang ginagawa nila, nagpo-post nila lagi sa Facebook, sa Reels, sa ano yung isa TikTok. Kailangan maging creative lang kayo sa pagpo-post kasi actually, marami naman mga nag i inquire and ang daming naloloko. Alam nyo, ang daming mga scammer. Kaya I hope, guys, dapat mas masipag kayo sa scammer. Kasi kung yung mga scammer ang masipag, dapat mas masipag tayo sa kanila. Hindi na, hindi na, hindi dapat tayo nagpapatalo sa kanila, ba diba? Kaya dapat, lagi tayong masipag. Sa 12 million mo na profit, ilan ang affiliate mo? Actually, during that time, ang naging affiliate ko during that time, that was last year, nasa 500 ata. Yun. Ayun. So, ayun guys. So, I hope makasama po kayo sa susunod nating travel. Actually, Lee Israel, kaya nyo rin po ng ganong karamay. Kasi yung friend nga namin, nakasama namin dun sa sa Balisin tsaka dun sa El Nido, pinost nilang lang po talaga yun sa TikTok. Tapos sa TikTok, sa Reels, sa Reels sa Stories niya. Tapos yung mga ka-work niya, nag-trade na rin po under her. So ngayon po, parang kumikita siya ng sobrang lucky din. <laughs> Kasi parang standard po yung tinitrade nila. Tsaka nagma-manual trading din po yung mga nasa team niya. Kaya po ang laki ng kinikita niya. At the same time, parang nasa 100 plus na rin yung affiliate niya. Kahit kakastart niya lang itong Itong ano lang, August lang. Itong August niya lang kakastart. Ya, sa 100 plus na po yung affiliates niya. So, hindi siya, hindi siya imposible. Sobrang posible niya po, guys. So, kayo ba, guys? Are you in or are you out? Sino naman ito? Baka naman meron po na tayo mga kasama dyan. Ayan, in! In si Kikin, si Daniel, or oh, Delio, in, Cleo, o, oh, si Edward, Melody, Hoy, and daming in. Ayan na. So, i-expect ko po kayo sa Hong Kong. Ano, makakasama kayo sa Hong Kong mag-travel, ha? I hope, guys, sa so hindi po itong pagiging Forex affiliate kasi this will definitely give you a great income. So, kung meron kayong mga napapanood sa, sa YouTube, mga gag magagaling na mga traders, definitely, they're just also doing affiliate. That is why, ang laki rin ang kinikita nila. They're not they're not earning not just because of their trading but also by being an affiliate kaya sila nagko-content -co na nagko-content -co of those things and then meron silang gagamitin na link para doon kayo mag-register so doon po sila kumikita din by being an affiliate and you can also become like that by just referring. So right now, our topic would be about social trading. So another way for you to earn to. Ito na yung pinakalas pangatlong paraan para makumita kay dito. So sa mga traders sa mga active traders sa yung mga marunong na mag-trade, perfect po sa inyo. Kasi ito naman, di ba kanina ang topic natin, paano kayong mangungopya? paano kayo ngopya? Ngayon naman, ang topic natin, paano kayo ang kukopyahin? Paano pag ikaw na ang kinukopya? <laughs> ba? Diba? Ngayon, this, will, this topic will be discussed by Miss Janice. Ayan, so I'd like to call on Miss Janice for this topic and... Hi, Miss Lady. Ayan, si Miss Janice. So, siya po yung mag-discuss sa inyo nung ano natin, nung... Asan na yung ano mo? Ayan. Uh, so, yung video ko ma. Am si Dalawa yung account mo. Ah, dalawa pa. Ay, isa kasi nasa phone. <laughs> ayan, okay na. Ayan. Hi! yan So, let's all welcome Miss Janice! Ayan. Thank, thank you, you. Miss Janice. Parang ano ka dyan? Parang may hepa ka dyan sa ano mo. Oo nga, kasi ito yung sa, sa ano ko, oh, sa laptop. Sa PC. Ah, okay. Ayaw, so, So, si Miss Janice will be discussing about the social trading. So, if you want to become a social trader and kayo yung kukopyahan and you want to earn commission, you can also have your own robot. So, pwede ka magpa-install ng robot mo through Miss Janice. So, ayan po. Okay. Okay. Paano ba ito? I-share ko yung screen. Share screen. Okay. Share Okay. Nakikita niyo na po yung screen ko, ma'am? Nakashare uh, oh, na po yung screen? Hindi. Hindi pa din. Share screen. Ah, okay. Ito na. Yan. View. Okay. Bilisan ko lang po para um, since 9.30 na. So, um, papakilala po ako. Ako yung social trader ng FXPH. So, Uh, nagsimula po ako sa Forex noong 2020 and then ngayong 2023 naging affiliate po ako ni Miss Lady and FX Robot Empire Kasi sobrang ganda po talaga ng mga perks nila Kasi yun nga, I cannot do this alone, kailangan akong matuto sa mga experts Gusto ko rin mag-earn ng 12 million kagaya ni Miss Lady Kaya ayan, nag-join ako sa team nila kasi sobrang supportive sila So kagaya ngayon, tinutulungan nila ako mag-promote and eto, have an experience kung paano mag-webinar So, very thankful talaga ako sa team nila. Kung gusto nyo po maging affiliate, so join na po kayo ngayon kasi tutulungan po namin kayo how to grow po talaga dito sa correct sa pagiging social trader at sa pagiging affiliate marketer. So, pag po sumali po kayo sa BitFX PH, automatic po member kayo ng team ng FX Lady and FX Robot Empire. Ano po ang perks pag member ng team natin? Pwede po kayo magkaroon ng access sa ating free EA na si Bochi. So ito po yung robot na kinode ng aking husband na si Gino. So ito po yung aming sariling trading strategy na kinode ng IT husband ko na ito po talaga yung ino-offer ko sa aking mga team. So before, hindi po ako marunong ng copy trading. Nagpa-provide lang po ako ng EA installation and that's how I earned po na affiliate commission. And ito, sobrang ganda po talaga ng perks kapag Um, naging social trader kayo kasi mag-earn kayo na additional income. So ito po yung short ano ko lang, um, introduction kung sino po ba ako. Um, dati po akong um, corporate uh, manager. So marketing manager ako before. Nag-graduate po ako sa USC as ano, cum laude po sa advertising. Tapos yan, naging ROTC officer ako. Tapos um, nag ako sa GMA, sa Australian companies. Tapos iniwanan ko po lahat ng yon dahil sa Forex. Bakit? Kasi po, ito ko po na-achieve yung um, more, uh, yung six-digit income po. Six-digit dollar income in one year. So, dahil po dito sa Forex, um, stay at home mom na ako ng aking three kids. Tapos, uh, nakakapag, ganito ko, webinar nang nasa bahay, hindi ko na kailangan mag-commute ng four to six hours every day. Tapos, ayan, uh, dati, uh, yan, nasa GMA ako, nagpapainting ako. Tapos, I do photography, events, wedding, para mag-earn ako ng extra income. Kasi hindi sapat yung kita ko noon, 15,000 pesos a month. Sabi ko, paano ko mababuhay ng ganun? Di ba? Parang kulang yan. So, naghanap ako ng extra income. And then, eto, nag-work ako sa GMA. Uh, um, umagawa ako ng mga posters, billboards, and ako rin umagawa ng mga storyboards. So, umagawa ako ng marketing ng company na hindi ko sariling brand. Gumagawa ko yung mga videos na hindi ko brand, di ba? So, tapos nagmamarketing manager ako ng ibang company. Kaya na-realize ko nung na-start ko yung forex trading, bakit hindi yung sarili kong product ang ang ano ko, ang i-build ko, di ba? Ito, yung forex, yung copy trading. Meron akong EA na maganda, bakit hindi ko ito i-promote? So, kaya po nag-resign ako para makafocus po sa sarili kong product, sa sarili kong brand, para makasama aking pamilya. Kaya ito po dahil sa Forex, nabayaran ko po fully paid ng aking kondo. So yung eh, 1.5 million na um, pre-selling noon, nabayaran ko siya in cash and ang value na po nito kapag binili ko is, ay eh, binenta ko is 4.5 million. Nakuha ko po to guys twelve 2012, pre-selling nung 21 years old pa lang ako. Kalahati ng seldo ko, dyan ko pumapasok. Tapos parang naloko pa ako. Sabi ko, bakit hukay pa rin? After 4 years, hukay pa rin. Yung pala sila kasi yung builder yung Philippine Arena. Muntik ko na ikatlas kasi sabi ko, hukay pa rin eh. Pero eh, nagtintay ako and mm, wala namang interest. Kaya nag-hold lang. And then sakto, perfect timing si Lord nung na turnover na, yon meron na akong pambayad ng pondo at na fully furnished ko na. So dahil po sa forex, ayan, meron na rin akong another passive income na 20,000 20, a month. So dahil po sa kita ko sa forex, meron na akong passive income kahit nandito lang ako sa bahay, monthly na yun. So dahil sa forex, dahil sa affiliate program, nakabili po ako ng 500 ah uh, 16 square meters na lote po dito sa Montalban. At ayan po, napatambakan na namin. Ang taas niyan, grabe. Nagpastao yung tinambak. And hopefully, sana dahil po dito sa Light Finance, um, ma mapataas ko po ito ulit at magkaroon ng panibagong passive income. So, sinabi ko lang po yun, guys, para ma-inspire po talaga kayo kasi hindi po yun imposible dito sa Forex. Ngayon, how does social trading works Um, na-discuss sa kanina na pwede ka po mag-copy, uh, pero pwede ka rin na ikaw yung magpapakopy. So yan, mag-copy ka, mag trade ka, mag-earn ka, tapos i-chat mo yung mga tao. i-educate mo sila tungkol sa product mo. So, what is social trading? Yan. So ito nga yung community ng mga social traders para siyang Facebook, ganyan. May, parang sa TikTok, di ba? May mga pinopromote ng product. Pag, pag Uh, bumili ka noon, may earn kang commission. So, para maging social trader ka, you need to trade yourself. Kaya, um, pwede kang mag-copy ng professional. Yan yung na-discuss kanina. Tapos, pwede po kayong mag-provide ng trades for copying. So, kailangan mo ng $300 po para magkaroon kayo ng social trading account. So, yan. Um, pwede ka mag-set ng, ng channel mo. Kagaya telegram ni Ma'am Lady. So, kapag meron kang pag gusto mo mag-affiliate, tapos social trader ka, i-promote mo nang i-promote mo yung product mo. So, kagaya kanina, di ba, nag-promote nila si Bit Effects. So, tulungan po kasi dito. Kung meron kayong um, social trading account, tulungan po tayong i-promote. Kung nakita namin profitable kayo, at least 3 months. So, yan, promote natin yan. Tapos, um uh, tulungan tayong magkaroon ng copy years. So, sino ba ang pwedeng maging uh, uh, social trader? Gusto niyo rin ba maging social trader? sabi niyo, um, baka hindi ko kaya yan kasi hindi naman ako marunong mag-trade. Mahirap yata yung manual trading. Alam niyo ba guys, na pwede pa rin po kayong maging social trader gamit ang expert advisor. Kahit po meron kayong work, kahit busy ka, kahit di ka nakatingin sa chart, makakapag-trade ka through expert advisor. At yan po yung ginagawa ko. So si BitFX ano po yan? coded na strategy niyan. Kagaya rin po yan ng iba, di ba? Yung mga strategy na tinuturo sa mga modules, sa YouTube. Yun kasi manual na ikaw yung nag-enter the trade. Pero kahit ka gaano kaganda yung strategy, kapag kung hindi ka marunong mag-cut loss, kung kapag hindi mo alam kung paano mo po i-execute yung nabasa mong um, strategy, matatalo ka. So, ganun din po sa EA. Wala pong guarantee. Pero kapag ikaw yung kumagamit, alam mo kung kailan magka-cut loss, di ba? Kapag um, alam mo kung kailan mo matatanggap na tala yung trade ng robot mo, ah uh, hindi ka naman masusunugan. So, yun yung goal ko po dito. Okay lang kahit na ang kita namin 2 to 8% per month. Pero kung nakita nyo naman guys, di ba? Um, 100, 400 plus days na po yung aming account. At ano yun? Konti lang po kami Filipino traders na kapag pinilter niyo po ay more than one year na account. So, so yun yung aking um, pinangangalagaan. Ayoko pong masunog yun kasi ang hirap po nun ipunin. So how much can I earn from being a social trader? So depend yan sa skill mo. Kung magaling ka mag-manual trading or maganda yung robot mo. So depend yan sa skill and experience. Depende rin yan sa capital. Kasi syempre, pag maliit yung capital mo, maliit lang yung pwede mong biling lot o yung volume, maliit lang ang profit. So, depende rin yan sa risk management mo. Kasi, pwedeng, ang laki nga ng kinikita mo, tapos, pag may drawdown, sunog ka naman agad. Okay? So, maraming social trader na pag um, hindi sila marunong mag-cut kung kinakailangan, ayan, nasusunog agad yung account. Kaya, um, yan, dyan po tayo nadadalik. Kaya ingat po dyan. So, depende rin sa market condition. So, hindi natin alam kung kailan mag ng pandemic, na um, gera. Kaya dapat, ingat ulit. So, babalik tayo sa risk management. Alam mo kung kailan ka dapat magka-loss. Kasi, um, hindi, wala pong garanti dito sa Forex. So, yan. Yeah. Um, depende rin yan sa number of followers. So, mamaya ipapakita ko yung actual na hinikita po isang social figure. So, depende rin yan sa competition. to, so, yeah. Pero actually, dito sa light finance, hindi siya competition. More on, gagawin mo silang inspiration. Eh. Parang, ang galing na itong trader na to. Ah. Ano pa yung ginagawa nila? Ang galing tong affiliate na to. Ah. So, parang, kukunin mo yan as inspiration. as matuto ka from there. Ganon din po yung sa copy trading, di ba? Parang, ang galing ng trader na to. Ano ba yung mga, ano niya, dinetrade niya? Paano ba yung strategy niya? So, yan. Gawin mo inspiration yung social trading. And then, ito, seven, consistency. Kailangan, syempre, uh, maging consistent yung result mo. So, kung nakita nyo si BitFX, di ba? Uh, 8% yung average. So, may maintain natin yun. Pero actually, gusto ko kahit 2 or 3% lang, eh, wag lang po tayong masusunog. Kasi, ang hirap mag-reset ng portfolio. So, yun po yung maganda sa Light Finance kasi makita mo talaga yung performance nung no, ika-copy mo. Para yung nag-hire ka ng employee, di ba? um, mayroong resume, makita mo yung experience. So number eight is yung profit commission. Ikaw po kasi ang magsaset ng kung magkano ang commission na makukuha ng iyong um, copy year. So ayan. Ito po yung mga kumopya sa akin. Pakita ko po yung actual. Yan. Ito yung account natin. So, um, ito yung pinakamatagal na nag-test lang yan eh, pero ngayon kumita na siya ng ganyan. 10% lang yung commission sa kanya eh. Tapos ito po, makikita nyo daily kapag naging social trader ka, ayan, mag-notify. Ito sa account ng husband ko to. Eh. Siya si BitFX na sa kanya ko pinangalan. And ako si BitFX Classic. Sa Classic kasi ang minimum po doon is 5,000 USD. Sa Classic account, ito po. Ay, sa classic account guys um mas mababa yung spread so, pero wala pang copiers dito kasi ano ang laki nga ng minimum 5000 USD po so kay BitFX PH so ako rin yung nagma-manage nito um Pwede po kayong kumita ng ganito. So every day, makikita mo kung sino yung nag-copy, sino yung sino yung nag-stop. Tapos Makikita nyo rin dito kung magkano yung kinaltas dun sa kina-copy mo. So, ako meron akong kinakopy dito sa account niya na si Trading as Capital. sa isa yun sa sobrang tagal na dito sa Light Finance. Eh. Tas, um, pakita ko kung pa magkano na yung kinita niya. Tingnan mo si Trading as Capital. 2,471 days na po yung account niya at umabot na po ng 100, ay eh, 2.6 million na yung asset nung ni ko to ha. So ibig sabihin guys, kung kunwari yung copy traders asset na yan ay kumita ng 3.07% nung August, kumita po yung kabuuan ng um, traders niya ng 79,000 So doon sa $79,000 ng copier's profit, meron po siyang altas na 20%. So, magkaming 20% na yon yun yung kinita niya bilang social trader. Kumita po siya ng $15,000. Tapos, uh, pwede pa yung sa kinita niya na, ano ha, $5,500. Kasi, di ba, $1,800. USD times 3.07. Kumita siya ng $5,500. Traders' profit. Mas malaki pa yung kinita niya bilang social trader. Di ba? $15,000. So, sino bang ayaw magkaroon ng ganyan, di ba? So, kung gusto mo magtayo ng business, ito pong social trading yung isang magandang way. Kasi, mamumuhunan ka lang ng capital mo, tapos laway lang yung puhunan mo, effort sa pagko promote sa pag-webinar, sa paggawa ng reel, yan, sa pag-post, pwede ka po kumita ng ganito. Kasi itong si trading as capital, guys, alam nyo ba, last year, yung copiers niyan ay ano lang, Tignan nyo. 70 plus lang to nung November last year. So, ang ano lang niya, ang um, profit lang niya is 1%, 2%, 4%. Pero, um, okay lang yun kasi pinangalagaan din niya yun yun, yung, yung days in ranking niya. Kasi ang hirap mag -recept. I think, ano to eh, EA din to na may halong manual din. So, magkakatlo siya if kailangan. So ang copiers niya lang November 2022 is 78 sa so siyang Vietnamese po. Tapos, ayan, bumaba pa nga nung December, naging 66 hanggang sa... Dahil siguro marami nang nakakaalam ng copy trading. So ako mismo, kayo siguro kakopy rin kayo sa Ayan, dumami ng dumami. Kasi iba't iba na po yung mga um, lahi ang kumukopya sa kanya. Kaya umabot na ng ganyan. pa pakarami na niyang traders. Ngayon, ang tanong, gusto nyo ba magkaroon ng ganitong um, account? Kayo naman yung pinakopy, kahit hindi kayo maruno. So, pwedeng-pwede po yan through EA. Kung ano po yung ginagamit ni BitFXPH, pwede nyo po itong magamit for free as long as you are registered under BitFXPH um, affiliate link. So, si Miss Lady, um, siya yung affiliate ko. And then ako, tapos para magkaroon ni si Miss Lady ng EA installation, meron niya siyang separate link under me. So, yung mga under nung no, under ko, pwede na rin po magkaroon ng EA. So, yan yung collaboration namin. Bali, pwede na niya yung i-offer sa team niya as long as registered through the link na under ko. Ayan. Tapos, pwede na po kayo magkaroon ng ganitong portfolio. And sinasabihan ko po, po kayo guys, ngayon so, pala, maganda, simulan nyo na yan. Kasi ako po, six months bago ko po ito na i-promote. Kasi syempre, gusto ko makita na okay talaga yung strategy. Syempre, di ba? Ano ba naman yung, um, paano ako makakaroon na uh, copier kung wala pa akong sale, di ba? So, nung naka-six months na ako nung January, kasi July po to nag-start July pa po yung portfolio ko. Yan, doon na ako nag-start mag-promote. So, una, 4, 12, 29, hanggang sa nakita ko nga paano kaya ginagawa nila Miss Lady yun. Ang galing nila makabuhay ng mga kasilit. So, post lang daw ng post. Ganyan, mag-webinar. So, yan. Unti-unti, dumami na po tayo. And naging 812 ngayon. And kaya nyo rin to guys. Basta magpo-promote lang kayo. Mag-educate lang talaga kayo ng tao kung paano po dito sa Forex. And ayan, um, magkakaroon na kayo ng passive income po talaga. So, ano ba yung EA? Ito, guys, papakita ko yung actual na portfolio naman sa my FX book. Sa my FX book po kasi, ito po yung, kumbaga, record talaga nung trader. So, makikita niyo yung drawdown. Like, ito po, 28% lang yung drawdown ni BitFX P8. Since 2022, ito po yung pag-grow natin. So, drawdown, yan yung pinaka mababang equity na nagkaroon ng paper loss. So parang kung may 100 USD ka, may paper loss ka ng 28 dollars. So kung hindi po nag-reverse yung market, um, nagtuloy-tuloy hanggang 100, negative 100, yung sabihin sunog ka na. So yung strategy natin, yung, yung time na yan, hanggang 28%. So isipin mo na ngayon pa lang, okay lang ba sa'yo magkaroon ng ganyang passing drawdown? 'di ba? ka pumasok ng trading, alam mo yung risk na pinapasok mo. So, pero ang reward naman, ayan, naka-ROI nito. Na And guys, itong deposit na to is 300 USD lang yan. Send po ito ha. So, yung figure niya, hindi yan ganyan. Divide nyo by one. Ah, bawasan nyo yan po, po decimal. So, ano lang po? 1,781. Eh, Bali guys, ano lang? Dahil yan sa profit ko as a social trader. Diyan po kasi automatic po mapasok yung income natin as a social trader. Pero 300 lang po talaga yung pinasok ko kay Light Finance kasi I have a, a different broker kasi noong 2020. So last year ko lang nakalala si Light and ito nga napakagandang platform. So yan. And doon sa dati kong broker guys, para lang alam nyo since 2020, this is how much I've earned. $128,000 through Forex Affiliate Program. So, hindi na to updated. Noong August ko lang to in screenshot. Hindi ko na siya pinopromote. Wala na akong affiliate dyan na... Eh, I mean, wala na akong bagong affiliates dyan, pero may mga nag nag-trade pa rin, may manual traders, may mga naka-install pa rin robot yung iba dyan. Kasi, iba kasi, um, kampante na sila sa broker namin na yun. Kaya hindi sila umaalis. Pero ayan, I, I'm earning passive income dahil sa aking robot. So ayan, nabanggit ko na to kanina. Ayan, expert advisor. So automatic na po yan. Siya na yung mag-trade base sa parameters. So wala ka ng emosyon dito. Parang hindi ka matatakot kung magbabay ka ba o mag-sell ka na. Um, tapos 24 hours a day and 5 days a week po yung market kasi. So, makakapag-trade yan ng walang bayad. Tapos, yan, may, pwede mo i-backtest if yung strategy mo is magsasurvive. Itong ginagamit ko pong strategy, nag-survive po ito ng 13 years each pair. So, kaya mas confident po ako kung ilagay yung pera dyan. But still, di ba, ang nilagay ko lang 300. Kasi nga, sabi, di ba, invest what you can afford to lose. Ayun yung I can afford to lose that time. Siyempre, tinetest ko pa lang eh. So, kayo, pwedeng ganun din. Kahit nga $50 to copy. Para itest nyo lang muna, di ba? And then, yun, efficient siya. Kasi kahit hindi ka nga nakabantay eh. Yung tatrabaho yan for you, libre. Tapos may risk management. Meron kami sinet dyan na hindi siya mag-trade pag may news. Tapos, meron din yan TSL. Meron din yan SL. SL kapag sobrang drawdown na talaga. Meron yan automatic i-execute. Kaya lang yun. Kung gusto mo magka-EA, complexity, um, kailangan marunong ka mag-code. So ako, swerte ko, yung asawa ko marunong siya mag-code, kaya na-code namin yung aming strategy. So, si BitFXPH, ano yan? original na strategy po namin. So, yun. Um, ito, yung aming account. So, nung screenshot ko to, 101 pa lang po eh. Tapos yung risk natin is 3. Ayan. So, ito yung profit na nakukuha natin daily. Depende po ito ha. Nakakaltasan na, uh, lang kayo mga copiers kapag nag-profit. Pag walang profit, wala pong kaltas. Ayan. Napakita ko na po kanina. So ito po yung actual monthly gain. Minsan 2%, 3%, 8%. Ang um, 2 to 8% lang talaga yung average. Pero makikita nyo guys, tingnan nyo yung profitability. Oh. Mas maraming green, yung long swan niya, um, 74%. Diba? Napakaganda ng record. So, magkano po ang kailangan niya para magkaroon ng EA? So, nakalagay po dito is $500 to $1,000 dollars ang recommended. Or actually, para maging social trader ka, $300 dollars ang um, minimum. Pwede na rin sana yun, kaya lang meron kayong cost sa VPS na um, $7 per month o 450 pesos. Pero kung 300 lang talagang kaya, pwede rin naman yun. Kasi yun nga, ganun ako nag-start. Pero ito na yung recommend namin, 500 to 1,000. And then, if you fill out nyo lang po yung form, yung buy form, tsaka VPS form. Isa-send to na lang dun sa Telegram. If nag-register po kayo kay Miss Lady dun sa link na nakapost, okay lang po yun. Pero kung gusto niyo magpa-install ng EA, meron po siyang separate link. Nandun na po sa Telegram. Nakapin po yung post. I-follow niyo lang yung instruction po doon para um, makasama po kayo sa mga pwedeng installan ng EA. Tapos, ayan na. Pwede niyo iset na allow for copying ang inyong social trading account. Tapos, i-promote mo na. Iba kasi kapag meron kang sariling ano eh, social trading account. Kasi, hindi ko na i kasi ano, um, tawag yung mga tao, di ba, parang mas maniniwan. Kasi, kasi ikaw mismo, social trader ka, ikaw mismo nagpa-copy ka, di diba? para alam mo kung ano yung sinasabi mo. Actually, ako, naging copier lang ako this year. Kasi syempre, para alam ko kung ano yung, paano ba talaga mag-copy? Paano ko ituturo kung hindi naman ako nagpa-copy? Kasi pure EA lang ako before. Ayan. So, yun. Yan, yun lang. ah um, if meron kayong questions, um, chat nyo lang ako doon sa Telegram. Uh, meron mga instruction naman si Miss Lady doon. At ayan, pwede kayong magkaroon ng ganito. Ah, uh, ay, ito pa pala last. Um, kapag naka-EA po kayo, itong 28% commission na yan, wala po iyan. Kung kumita ka ng $1,000 sa iyo po lahat yan, kung kumita ka ng 1 million pesos sa iyo lahat yan, wala po ako makukuha yung babayaran niya lang is yung VPS na binibili lang natin yan sa um, dun sa provider. So, wala rin na kita doon sa VPS. So, ang kita ko lang is from the broker kasi nag-trade kayo. So, ganun. Pero ako, free ko lang minibigay ang EA kasi kumikita na rin naman tayo. So, ayun lang guys. Ang kinaganda niyan, kapitan niyo lang kailangan niyo tapos, yan, yeah, takan lang yung sariling brand. Parang, may franchise franchise kay ni Bochi or ng Beat of Flex So, yun lang po ma'am. Thank you so much po sa inyong lahat. Magandang gabi. Ayun guys, so meron lang ding ano, isisingit sa si Sir ano, Sir Sir Aaron na ano, kapag inter, baka interesado rin kayo kasi meron din siya pinopromote na um tag ito. Ayan, Sir Aaron. Sir are you there? Yes, ma'am, nandito po. Ma'am, thank you sa ano sa pag-allow. Um, uh, i-share ko lang kasi nabanggit ni rin ni Ma'am Janice yung EA. Kung sino po sa inyo ang interesado matuto gumawa ng sariling EA niya o yung sariling forex robot nang hindi mo kailangan mag-code kahit wala kang background sa coding, pwede po kayo mag-enroll dito sa course na to. Um, 10,599 lang. Yes. <laughs> pero ito po ay recommended para sa mga may experience na sa trading. Kunari po, manual trader ka, tapos meron kang gustong i-automate kasi ayaw mo na mag-trade manually. Pero meron kang ano, ka uh, steady strategy, pwede nyo po itong i-automate at matututunan nyo to pag nag-enroll po kayo sa course. Actually po, nakagawa po ako ng robot ko, pero ano pa, Pina uh, pinapolish pa. Pero ano siya, working EA siya. Pwede na siya talaga ipang trade. Wala po akong background sa coding. Wala po. Ang forex experience ko lang, nasa one year plus lang. Pero nagawa ko po ito. Ayun lang po. Salamat. So ayun. Thank you Sir Aaron. So ayun guys, sobrang daming opportunities po sa forex trading, no? Talagang nakaka-info overload pero congratulations sa mga nag-nagstay sa atin. Like great Currently, we are at 51 participants. So, from 105 kanina and now we are at 51. So, kalahate yung nag-stay. sobrang thankful kami, guys, na you guys stayed here. Kasi, I'm pretty sure, alam nyo, talagang, ito, ito yung mga grupo na talagang, alam nyo, magiging successful, eh. Yung talagang nag-stay for the rest ng webinar. Talagang nag with me. Kaya, I'm really grateful na you stayed with me here. Kaya... Bago natin i-end to, let me share how Forex changed my life. Pero ito muna, papata ko pala sa inyo, ito muna social trader accounts, trading accounts ko. Meron tayo po FX Boxer, FX Lady, FX Denily, and FX Banker. Meron pa isa. So yun po ay mga social trading accounts. Like yung diniscuss lang po kanina ni Miss Janice, actually, pwede rin po kayong maging social trading and kikita po kayo ng commission. So imagine I'm earning from copy trading. I'm also earning from pagiging affiliate and also I am earning through social trading. So imagine, I am earning three those three um itong tatlo na to and sobrang may kita nyo naman na napakaganda talaga ng kitaan. Like, napakadami nalang kita. So makikita nyo dito, ito pa, isang social trading account ko lang to. Ha. Isang social trading, di ba I have for social trading account? Ipapakita ko po sa inyo, yung sa isang social trading account ko, from February 28 this year hanggang June 27 this year, kasi hindi na po siya updated, meron po tayong 812K kinita po siyan. By being eh forex ano um social trading uh, trader. So kayo pwede rin po kayo maging social trader diyan kaya sobrang magandang opportunity kung gusto niyo naman po matutong mag-set up ng sarili nyong robot. Kaya kay Sir Aaron po sa Telegram na lang po kayo mag-message and kung gusto niyo naman po magpa-install ng robot kay Miss Janice naman po. Ngayon, kung gusto nyo lang mag-copy trade, okay lang. Mag-copy trade lang kayo. Kung gusto nyo mag-forex affiliate, okay lang. Mag-forex affiliate po kayo. Kung gusto nyo maging social trader, Pwedeng, pwedeng So, yun lahat ng opportunities yun para sa inyo. I know medyo um, info overload sa inyo, pero you may start at copy trading. That's the basic. That's the foundation, guys. And have you learned so far? Kamusta na naman? May natutunan ba kayo? Baka wala kayo natutunan na saan naman yung pagod namin. <laughs> sayang naman yung ano namin dito pag stay namin sa inyo kung wala naman pala kayo natutunan. Ayan. So, marami naman pala silang natutunan. Thank you so much, guys. So, is money evil? Tingin nyo ba yung money is evil? Sabi kasi nila, money is evil eh. Pero money is not evil kasi yung lack of money ang talagang evil dyan. Kaya I hope guys na dun sa mga nasa ano pa lang, yung mga nag-work on their financial stability, I hope guys na hindi po nyo magamit ang pera for bad things. Gagamitin po natin yung pera para makatulong, katulad po ng ginagawa namin na right now, we are doing our outreach program to share our blessings, okay? If you are also earning here in Forex, you can also do tithing. Pwede kayong mag -tithing sa church, church which is for me yun yung sinasuggest ko para more blessings ang papasok sa inyo ba? Diba? so ngayon kung nakakatulong po kayo sa marami money is evil pa rin po kaya 'Di ba hindi naman kung nakakatulong kay sa maraming bata, nakakatulong kay sa maraming tao na maraming kayo natutulungan na pamilya nyo, kamag-anak nyo, kaibigan nyo, money is a tool to help other people. And I'm pretty sure gagamitin kay Lord ni Lord bilang instrumento para makatulong pa kayo sa maraming tao. that's and yun po ang ginagawa namin, at practices po namin dito sa FX Robot Empire. Tumutulong po tayo. And ang ginawa ko nga po pala dun sa 12 million na kinita natin as yan na franchise po tayo na aesthetic clinic, nagkaroon po tayo ng negosyo, nagkaroon po tayo ng sarili nating lote, like si, di ba, si Miss Janice, nakapagpundar din siya ng lote niya. Which is kayo rin, nagagawa rin yung makapagpundar din kayo ng lote niyo. Kasi imagine nyo ito, nagkaroon ako ng 300 square meter sa East Ridge, which is one of the prime location here in Binangonan. Nakitang kita yung city view, city lights, yung Laguna de Bay, yung windmill. Ang ganda po sa lugar na to. And I didn't expect, not in my entire mind na talaga makakuha ko ng property dito. Kaya sobrang thankful ako sa Forex. And I'm pretty sure kayo rin, isa na rin dyan. O yan na may tagabigin ng ngunan pala dyan si Miss Romina. Ayan, nakakuha. Magiging magkapitbahin tayo. And also, ayan, nagawa rin namin yung dream wedding namin, which is to get married on top of the mountain, ba diba? That is because nagawa namin lahat na sa Forex din, diba? And also, sino bang gusto merong zeros? Maraming zero, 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 zero sa kanilang savings. Ito, dollar account to, ah, nasa 3 million plus to. Ito, nasa 1.4 million. And I have other bank accounts pa na hindi ko na nalagay dito. Which is, nagawa ko to because of Forex. Diba? Nagkaroon po tayo ng mga ganitong savings sa maraming zero because of Forex. So, sinong gusto dito ng maraming zero? Hindi zero lang, ha? Maraming zero sa kanilang savings. Kaya type me. Ayan, ang dami ng may gusto ng mga zero, zero, zero sa kanilang savings ang sarap na may passbook na ganito, di ba? Kaya I hope na itong tinuro namin sa inyo, eh magamit nyo po para kayo din, eh mapaunlad nyo po yung sarili nyo at magkaroon din po kayo ng na ganito karaming savings. So at least, maging channel of blessing din po kayo. Para lahat po na marireceive nyo right now, i-claim nyo na po yan. Lahat ng nareceive namin, marireceive nyo rin po yan. Yung kinita ni Sir Aaron, kinita ko, kinita ni, Miss, kinita ni Miss Janice, kinita ni Sir Edsel, kinita ng mga FX Robot Empire, yung mga napuntahan kong lugar, yung mga napag-travelan ko, mapupuntahan nyo rin po yan makaka-uwi na po kayo sa Pilipinas. I-claim nyo na po yan. Basta ang goal nyo, wag po kayong mag-chase ng money. Kasi parang paro-paro po yan. Kapag ginaboy nyo yung paro-paro, lumilipad, ba? Diba? So, what you need to do is to chase, of course, yung success nyo, i-chase nyo po yung financial freedom, yung excellence nyo, i-chase nyo po yan, yung talagang magpapasaya sa inyo, i-chase nyo po yan. And of course, i-chase nyo po yung pakiramdam na gusto nyo makatulong sa ibang tao. Kasi I'm pretty sure kapag nakita ni Lord na kayo ay talagang merong heart of giving, merong heart of sharing, gagamitin niya po itong tool, itong forex para makatulong sa inyo, para mas makapag-bless pa po kayo sa maraming tao. Okay? So just that just to let you know na si FX Robot Empire, ang CEO po natin is Sir Edsel. And we will be having our office here in Manila, which is located in Glass Stone Tower, which is sa May Ortigas area, katabi po ng Shed de So if you want to meet me, if you want to meet Miss Janice or Sir Aaron, then we have here our, our office and then we will be um holding our webinar, face to -face webinar dito sa ating office. Kaya kung gusto niyo ako makita sa personal and gusto niyo makinig din ng ating mga webinar, ma'am, at webinar, seminar na siya, di ba? Pre-face-to-face. -face. Pumunta lang po kayo dito and this will be opened on November, I think. So, sa November, eh, andyan po tayo pwedeng magkaroon ng mga face-to-face -face training. Marami po kami tuturo dyan. Even manual trading, ituturo po namin sa inyo dyan. And also, huwag niyo pong kalimutan na mag-deposit dito. Ito po, mag-register po kayo dito sa link na to and then mag-join po kayo sa Telegram para po, pag nakapag-deposit po kayo, meron po kayong chance na manalo ng brand new Toyota Vios sa so, di ba? Napakasaya nag ano ka lang? Nag trade ka ng forex may chance ka pang manalo ng fo, ng ano ng brand new Toyota Vios. Malay mo pa na pangalan mo na yung makuha Mas Si Mas Miss Romina Borhe. Pagbunot na gano'n, na oh. Anna na lang tinyo tabi si, si Aljana Kristel Katunga. <laughs> ba? Diba? you'll never no bakal malam swerte ka 'di ba? By the way guys, ang dami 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 composer ngayon, ang daming scammer. Please paki and paki-tanggal, paki-block po sila kasi ang dami ko po talagang poser. Um marami po nagme-message, ginagamit po yung identity ko para mangloko ng ibang tao. Actually, mayroon na po silang mga nascam, nag-deposit doon sa kanila dun sa mga scammer. Please, wag po kayo yung mag uh, um, makikipag-coordinate sa mga scammer. Yes, Cleo. Meron akong scammer. Marami akong poster sa TikTok. Huwag niyo po silang i-message. Marami na silang na-scam. Marami na silang na-scam, guys. Sobrang nakakalungkot kasi wala naman po akong magagawa kung na-scam na kayo eh. ba? Diba? Kaya please wag po kayo mag-message. Huwag niyo po silang i-entertain. Or As much as possible, i-report niyo na lang po tulong niyo na po yun sa akin kasi ito lang po ang aking Instagram. Meron po tayong 70,000 followers dyan at meron na po tayong blue badge dyan. Yung, yung Facebook ko po, man tayo, 142 plus followers. 142K. So, pag mas mababa dyan, poser po yun. Kaya sa TikTok po, kapag mas mababa po sa 450 followers, 450,000 followers, then it's not me. Okay? Please be, be vigilant. Please be careful. Kasi po, ang hirap po pag naloko tayo. Okay? So, yun na po guys. So far, uh, maraming salamat sa mga nag-stay po na 50 participants natin. And yung kanina, alam ko, yung ibang lugar na madaling araw na sa inyo and yet, you stayed here. Maraming salamat sa inyo for staying with us. Sana po maraming maraming kinatutunan and sana po makuha nyo na rin po yung inaasam yung financial freedom. So, if you want to know more about this, then mag-join na po kayo sa tele telegram natin. Diyan po namin kayo i-assist. So, maraming salamat. Everyone thank you have a good night